Praise the Lord! Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas na Praise God. Ngunit ang pinakmataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalakas Jesus and double honor. Doble pag-alam mo sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willis Alalbiran. Praise God. Sa mga pag-aalala, inuwang turo, ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Almeida. Praise God. Whole family of Almeida Children at mag-isalat maminamhal ng ating iniibig, ating mga kapiling sa mga orso, ating mga beloved elders, sa ating mga iniibig na ating mga beloved na manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine Yen Presged, at sa lahat maminamhal na ating mga kapatiran datihan mabaguhan, maging ating mga kapitbahay o naabot ng kakarinig ito. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalakas na Presged at mag-isa lahat maminamhal ng nanonood po ng ating live webcast Presged, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po niyan, maminamhal sa inyo at magandang umaga na po sa ating pinakamamalakas. Appreciate. Narito tayo muli sa ating pagsagawa, maminamhal ng ating pananambahan, ating banal na gawain. Appreciate ating general service, maminamhal, ang ating Sunday service, maminamhal. Na sabi nga ng ating pinakamamalakas Jesus, na rin maminamhal na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa lalo na mamalas na malapit ng yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalakas. Praise God. Hanera maminamhal na talagang sa mga oras no maminamhal ay sabi nga maminamhal ay muling magpupuri, magpapasalamat sa ating pinakamamalakas Jesus. Tayo aawit ng mga masayang awitin. Praise God. At narin din po tayo maminamhal ay aawit din po ng malumani na awitin. Praise God. Nandun maminamhal na tayo maminamhal ay sa masaksen nyo rin po, maminamhal ang mga buhay na patutuo ng mga kapatiran. Praise God. Na rin maminamhal ang kanilang hahayag kung paano kumilos kanilang buhay ang ating pinakamamalakas Jesus. Nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa kanilang malulubang mga karamdaman, na rin nilutas kanilang mabigat ng mga problema, at na rin maminamhal na sila yung magpapahayag ng buhay patutuo, masaksen nyo rin. Praise God. At na rin din po ang ating beloved ibang mga different choir, simula sa adults choir, simula sa children's choir, simula sa beloved singles choir, hallelujah, and youth choir, praise God, ating beloved finest choir, na ito'y ating muli nating praise God, imbita ng matamis at presensya ng ating pinakamamalakas Jesus. Praise God, dahil ang ating matamis ang balang presensya ng ating pinakamamalakas Jesus ay siyang nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Praise God. At na rin din po maminamhal, masaksin niyo rin po, papaliwanag po sa pabigay, kasambumbagit handog, maminamhal na lahat ng mga Krisyano, maminamhal na dito sinusubok ang ating pinakamamalakas, na rin maminamhal ang ating, sabi nga, yung marubdob na pag-ibig natin sa Kanya, maminamhal, na rin maminamhal, kaya meron pong papaliwanag po lagi sa ating pagbibigay dahil ito maminamhal para sa lahat mga Krisyano, maminamhal na hindi pa po nakakasunod, na sila rin po ay magkaroon maminamhal desire, maminamhal at mahipo ang kanilang mga puso't mga isipan, maminamhal pang masunod po nila ang kasampumbagit handog na dito pagpapalaing tayo ng ating pinakamamalakas Jesus ng triple blessing, maminamhal na ito'y pinangako ng ating pinakamamalakas. Praise God. Sa pagpatuloy ng balangwain, maminamhal, masaksyon rin po ang huling yugto, maminamhal, balangwain, maminamhal. Nariyan din po ang pag-aaral ng salita, maminamhal, na tayo maminamhal ay mag-aaralan sa bawat isa, maminamhal, lalo na sa mga oras sa mga huling kapanahunan, praise God, na hindi na po natin batid, maminamhal na nangyayari sa ating kapaligiran, maminamhal, katulad na lamang maminamhal na mga tilubyo, na mga bagyo, maminamhal, talagang isipin nyo maminamhal ay talagang napipinto na talaga pagbabalik ng ating pinakamamalakas. Kaya kailangan lahat ng mga Krisyano maminamhal, pag-araw ng gawain maminamhal, na tayo maminamhal ay may pagkakataon maminamhal, na sabi nga talagang ilaan po natin maminamhal ang ating oras, ating sabi nga panahon sa ating pinakamamalakas Jesus, dahil hindi natin alam, sabi nga ng salita ng ating pinakamamalakas Jesus, walang nakakaalam. Kahit ang mga anghel sa langit, kahit sino maminamhal, walang nakakabatid kung kailan darating at paparito ang ating pinakamamalakas. Parang, alam niyo po maminamhal, yung hindi nating inaasahan maminamhal, siya'y darating at bigla na lang maminamhal. Kaya kinakailangan ang mga Krisyano, laging, sabi nga, Paul prayer, lagi tayong nanalangin, lagi tayong, sabi nga, sumasamba, at laging malinis ang ating mga puso maminamhal, upang maminamhal pag dumating, tumunog ang pakakak maminamhal,
Nariyan, maminumhal na sa madadagit tayo kasama, maminumhal sa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na President. Sa mga oras na maminumhal, hinihiling ko maminumhal sa lahat ng ating mga kapatid na narito na, maminumhal, nakabihis na President. At tayo na po ay manalangin na at magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus kung paano tayo pinag-ingatan. Pinarating na malhati sa ating banal na gawain, maminumhal. Rin maminumhal kaya ating mga kapatid rin din po maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa ibang bansa, maminumhal, nariyan na nagsasagawa ng kanilang pananambahan ng ating Sunday service. Maminumhal, ay ang lahat ng mga kapatiran, sila rin po ipag-ingatan ng ating pinakamalapayos at baratingin ng malhating President. Kaya hiniling ko maminumhal, tayo po tumayo maminumhal, at tayo magtaas ng dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapayos Jesus at manalangin tayo, President, bago tayo mag-umpisa. Manalangin tayo, hallelujah. Dakilang pagpala po ng Ama, Diyos, ang pagkapasalan ng aming pinakamalapayos Jesus. Narito kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa magandang panahon at sa pag-iingat ng po sa lahat ng mga kapatiran sa kanilang paglalakbay, pinarating malahati sa bilgawain. Salamat pinakamalapayos Jesus. Narito kami sa mga oras sa bilang harapan ng papakumbawin ng gabag kapataran sa pagpulong pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa amin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami pinakamalapayos Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin ko sa panggalatang panalangin po namin ginagalang Pastor Wildis Saralbeda. Malapit Jesus, lang isang pong bayo itong banal gawain sa simulain, hallelujah sa iyong pag-MC. Opening prayer, pagawit naman Diyo po solemn song, malapit sama mo kami, ibus ay yung matamis sa banal presensya dahil ito nagpapalakas sa bawat isa sa amin, malapit sa hallelujah. At narin po, lang isang mo rin po, malapit Jesus sa lahat ng maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo. Ikaw po magbigay ng kanilang ipapahayag ng mga buhay pato, paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, nilutas ang kanilang mabigat mga problema, pinagaling sa lahat ng malubhang mga karamdaman, malapit silang lang isang po, malapit silang kanilang hahayag ng mabuhay patotoo. At narin po lang, malapit Jesus, hiniling po namin, lang isang mo rin po, malapit sa hallelujah, ang pag-aawitan na simula sa adult choir, simula sa children's choir, hallelujah, sa beloved youth, single choir, hanggang sa finest choir. I-anoint mo bawat ialin ng mga papuring awit, malapit sa hallelujah. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, sa ibus, yung matamis, malapit presensya, malapit sa hallelujah. Lang isang rin po, malapit sa hallelujah, papaliwanag po sa pagbigay, kasampung-bagit, handog ka po mabigay ng mga talata, ang kanilang mga ipapaliwanag, malapit sa pang sa lahat, ng mga kapatiran, ang mga Kristiyano, malapit sa hallelujah, na sila mabuksan kanilang puso, mahipong kanilang puso, kanilang isipan, sa masunod po nila ang kasampung bahagi at handog na rin pagpalain mo na ipinangako po ang tatlong triple blessing na pagpapala malapit sa hallelujah. Langisan mo rin po malasang huling itong balagawain ng pag-aaral ng silta kumubigay ng aming pag-aaralan sa hapon na yan. Malapit sa sama mo kami sa bawat pagpupuri, sa bawat hallelujah na rin. Isasagawa po namin sa iyong bilgawain, hallelujah, sa lahat ng tatayo. Langisan mo po kami, malapit sa pagpalain na bilang daluyan ng Santong Espiritu, malapit sa pagpalain mo po yung bulong bilgawain, hallelujah, sa simulain ka sa matapos, sama mo kami pinakamalapit, sama-sama po sinasaway lahat ng uri ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin aming ginagalang Pastor Willie Saralbeda Abanyo Kasaut in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mura sa minumhal, tayo po muna yung mawin sa nga malumanay na winin sa ating pinakamalapit sa hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung saan mo kami sama-sama, lumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng
Isa'y di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang tampatan mo, oh Diyos, dakil sa lahat. As we got to make His will work within us, as we got to daily glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. This steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, with you every morning. Brings thy fill, who is holy home. Brings thy fill, who is holy home. Brings thy fill, home again. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umiibig, kayo pangustan ang kanyang hanapin. Ang isang pinupuri tayo ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umiibig, bukid ang pangustan ng kanyang hanapin. Ang Diyos ang pinupuri tayo ko'y masaya pagsama ko kayo. Dahil sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na batang na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin na gusto'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, bukid ang pagmasdan kanyang nagtahi. Ang isang pinupuri tayo ko'y masaya pagsama ko kayo. Dahil sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay na tahanan natin, ating makagapihin at naunang humanang upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig,
Diyos umiibig. Ika'y napagpasa ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuritan o pinasaya. Magsama ko kayo, ang si Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig ng kanya na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso't natin ang nagbubulo. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mandali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya, kasama ko kayo. Diyos umiibig, okay namang basta ng kanyang natawid. Ang isang pinupuritan o ako'y masaya, kasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mong hindi ka mahal, hindi ako nahihiya. Sa buhay Kristo pinakutasan. Sa Diyos harapan ka manlahan. Ipinangatatan na ang bumulhis. Lord, hallelujah. Jesus sa aking bubuan. Ipinangatatan na ako muli. Iiyak ang karira ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya. Nagyaguro, nagbuhat ka na sa Diyos. Kristo ay nanalig siya. At umulhi Jesus sa aking bubuhan. Ipinangatatan ako muli. Iuwiat ang daringan ko o sa aking kahinaan. Wala kasi si may kapayapaan pagkalahing nagmahal. O Jesus, nagdalangin ko sa iyo. Hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal gawain mo. Buhay ko hanggang wakas. Para ko'y iyong ginawa. Iwanan doon sa iyo. Sabay pangalaman. Oh, Jesus, pinanalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang
buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Okay ganda ng umaga, kasi ang buhay ko'y sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay ganda ng umaga, kasi ang kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na buhay ko. Galing sa kalim, puno ng hirap at pagdusa. Sapagkat lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung sa Kristo na iyong kasama. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin dilim at gabi may lumat. May umaga pa rin darating, nagdaan si Kristo kapiling. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, nagdaan si Kristo nagpapiling. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Okay ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko'y sigala. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay ganda ng umaga, kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na buhay ko. Galing sa kadilim ng puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang na nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, nagdaan si Kristo kapiling. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, nagdaan si Kristo kapiling. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating, nagdaan si Kristo kapiling. Buwan ko ay malayo pa sa'yo, di alam saan tungo. Si Panay lagi litong-lito, Diyos ikaw nga ba ay tungo. Landas
Kristo ay nasa kadiliman. Di niya nilalakad. Hirap at lungkot ay laging isa. Tila ba wala nang katapos. Nang si Kristo hakit na nagbuang lahat ng hirap, parang buhay ko'y hinago niyang turan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo hakit na nagbuang lahat ng hirap, parang buhay ko'y hinago niyang turan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya hanggang sa aking landas. Ang ibig niya laging namamalaso. Nang si Kristo hakit na nagbuang lahat ng hirap, parang buhay ko'y hinago niyang turan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo hakit na nagbuang lahat ng hirap, parang buhay ko'y hinago niyang turan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Salamat po, Panginoon ko, mga biyayang ibinigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kakilala mo. Hinibig ko ang katulad ko, ito ang may hanap ko. Lahat ibinigay mo, at hinaan ang buhay mo. Tumatay ka rin sa sala ko, ano ang may hanapin ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi ngunit na sa hangin ka na makikita. Tayo sama-sama, lahat ibinigay mo. Hinaan ang buhay mo, patay ka sa sala ko, ano ang hanapin ko? Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayang ibinigay mo. Sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisip ko lahat ito, tunay na kakilala mo. Ibibig ko ang katulad ko, ano ang may hanapin ko? Lahat ibinigay mo, sa hinaan ng buhay mo. May karay sa sala ko, ano ang may hanapin ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi tunay na sa aming ka nang makikita. At tayo'y sama-sama, lahat
ibinigay mo sa pinaka ng buhay mo. Namatay ka rin sa lago. Ano ang maghaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisip kong lahat ito, tunay na kaya dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may kaganti ko? Lahat ibinigay mo, pinaka ng buhay ko. Namatay ka rin sa lago. Ano ang may kaganti ko? Oh sir, be okay, ito mahal. By viento, my home, can see the someday and recently. It's been the way along, it's been the way along, it's been the way everlasting. Oh sir, be okay. And no mahal, my viento, my home, and see through something and reason be. It's been the way, oh Lord, it's been the way, oh Lord, it's been the way, everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Kita na sa iyong banal, banal ng pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Kita na sa iyong banal, banal ng pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Kita na sa iyong banal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Kita na sa iyong banal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Kita na sa iyong banal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Kita na sa iyong banal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay
at kapayapaan, may bagong buhay. Espiritu may bagong buhay. Purihin ang Diyos sa isang bahis. Lord, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May bagong pala. Tutugan hallelujah. Espiritu may pagpapala. Purihin ang Diyos sa isang pahimik. Hallelujah. May kaligtasan. Tutugan hallelujah. Sa Panginoon may kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan. Purihin ang Diyos sa isang bahis. Tutugan hallelujah. May kahalihan sa Panginoon. May kahalihan at kapayapaan. May kahalihan. Espiritu may kahalihan. Purihin ang Diyos sa isang bahis. He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet on the highway. Look at that, hallelujah. And it's the reason why I sing and shout. Oh, tears came down, down, down. Lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on that highway. Look at that, hallelujah. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Lifted me up, up, up. Happy, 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 slow. Happy the Lord. Praise God and breathe. The living is around. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, happy, happy. Look at hallelujah. Happy the Lord. Praise God and breathe. The living is around. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, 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 baby. Happy the Lord. Praise God and agree. The living is around. I believe it. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord God, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing.
say what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Look at that, hallelujah. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Yes, be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to say, what to do, where have to go. Amen, Lord God, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, I'm blessed, you're blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, you're blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed. Where the cattle good, praising Thy Lord. Where the cattle good, in one accord, something good is going to happen. Something good is eating. Where the cattle good, look at that, hallelujah. And praising the Lord. Magsama-sama tayo, maghuli sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, lawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapala. Magsama-sama tayo, maghuli sa Kanya. Magsama-sama tayo, maghuli sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, lawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapala. Magsama-sama tayo, maghuli sa Kanya. Magsama-sama tayo, maghuli sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, lawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapala. Sama tayo, maghuli sa Kanya. O napakahuli mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagilang sa
Salamat ang iyan sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na tatakot sa aking paglalaban. Ngunit ang Panginoon kailan may lagtapan. Dakilang sasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking hawin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo. Di alam ang pinagmulan, lalong higit ang pagtutuhan. Subalit nung nakilala kita ng katotohanan ng buhay, ano man ang aking hanapin, iyong ibigay. Dulo mo'y masaganang buhay, nagbilang masasalamat ang iyang dukhong tunay. Nagbilang masasalamat ang iyang dukhong karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking hawin. Dakilang masasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking hawin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nakadala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa aming Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibig at maglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan doon. Karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking hawin. Dakilang masasalamat ang iyahan doon. Karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking hawin. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagod na doon ay di na luluha. Pabahiri niya ang luha sa aking mga mata. Pagkilapit na mangyari at ako magiguli. Kaya yun ang gamitin at sa araw sa'yo'y magpapit sa araw niyo.
Tingnan mo, hanggang kay ganda. Basta po, nataro siya. Liwanag ng lahat. Siya'y sisikat ng magpapihan sa araw na yun. Tingnan mo, hanggang kay ganda. Basta po, nataro siya. Liwanag ng lahat. Siya'y sisikat ng magpapihan, magagawa di ang lahat. Halangan sa Panginoon, isang bagay di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, magsinatin ang problema. Isang hagandang hinahugasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa di ang lahat ng halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang hinahugasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa di ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang hinahugasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa di ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang hinahugasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay karamang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay karamang sa buong katawan? Karamang sa buhay, karamang sa isip, karamang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang karamang sa buong katawan? Karamang sa buhay, karamang sa isip, karamang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay karamang sa buong katawan. Karamang sa buhay, karamang sa isip, karamang sa buong katawan. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Ang mula na tanggapin ko si Jesu Cristo. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Ang mula na tanggapin ko si Jesu Cristo. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Magmula tanggapin ko si Jesu Cristo. May kailangan sa aking puso. I have what you believe in my heart, have what you believe in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe, I have you believe in my heart. I have what you believe in my heart, I have you believe in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe, I have you believe in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-hamang-hamang nito. Tinagakong mabalik dito,
upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan. Sa buhay na wala hanggan, aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na wala hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na wala hanggan. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa, kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo. Kung nais mo'y galak, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, kawitan mo ang, kung nais mo'y galak, kawitan mo ang, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa, kung nais mo'y galak, magtapat ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang, kung nais mo'y galak, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lakad-lakad, wag umuhong, kasi Jesus ay siyang natulong. Lakad-lakad, wag lubing, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umurong, kasi Jesus ay siyang natulong. Lakad-lakad, wag luming, tagumpay ay mayroon. Tinig ang pag-awit, siyang naningkawal ng katutuhan, siyang sa larangan ng tikmaan, wanawat ay mag-hayot magsama. Lakad-lakad, wag umurong, kasi Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon.
Huwag mo nang lalahihan siyang nangu sa lahat ng gawin na uuklo sa inyo. Siya ang mga kabawan niyo, siyang pangalawa, hayop magsama. Ben, hallelujah! Lakad-lakad, huwag umuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, huwag luming, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kahit magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kahit magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. Glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, hallelujah is the coming. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. And I'm hoping, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. And I'm hoping, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. And I'm hoping, well, I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, He meant, praise the Lord, He. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, He meant, praise the Lord, He meant. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit sent the Lord. It's not by might, nor by power,
and by my spirit send that Lord. This mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send that Lord. It's not by might, nor by power. And by my spirit send that Lord. It's not by might, nor by power. And by my spirit send that Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. And by my spirit send that Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to the tune. I'm on my way to heaven, shout to the tune. I'm on my way to heaven, shout to the singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus at the side of home. Serving, following Him, hallelujah. Living on life, it's all life. I know since He escaped, hallelujah. Nothing but satisfied, so sweet. He makes my happy house sweet. Walking in Savior's way, happening more. Living for His might, Lord God, hallelujah. Living for Jesus at the side of home. Serving, following Him, hallelujah. Living on life, it's all life at all. I know since He escaped, hallelujah. And nothing but satisfied, He's so sweet. He makes my happy house sweet. Walking in Savior's way, happening morning. Living for His my King. Right of faith, way for the victory. Right of faith, way today. And it will keep us still rejoicing as to travel on life way. Oh, and the time move on, and the faith move on, and the song ring out, let the joy begin. For without you, you're sure who we right of faith way today. Right of faith way for the victory. Right of faith way today. And it will keep us still rejoicing as to travel on life way. Oh, let the time move on, and the faith move on, and the song ring out, let the joy begin. For without you, the show to find a way today. Oh Lord, we glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh my, Jesus is mine. Mine, when I'm carrying, mine, when I'm carrying, mine, Jesus is mine. Mine all the time, He's mine. Oh mine, Jesus is mine. Mine when I'm carrying, mine when I'm carrying, mine, Jesus is mine. Mine all the time, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the mind that's giving the life, giving the life, giving the
Blessed Holy Ghost, the Father, giving me life. Jesus, giving me life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's one thing, so sing and shout, but Jesus sing me home. Some people understand me, Jesus sing my song. It's one thing, it's one thing, my song. Sing and shout, but Jesus sing me home. Some people understand me, Jesus sing my song. It's one thing, it's one thing, my song. Keep singing, shout, but Jesus sing me home. Some people understand me, Jesus sing my song. It's one thing, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas. Lahat magsabi ng praise the Lord. Embrace God. Tapos sumilaw ang mga papuring awitin, masayang awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. Katabi tuloy ng siyang gawain, mga namal. Tayo dadako na sa ating mga malumani na awitin. Tabi dadalhin po. At ating pinakakaloob sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Embrace God. Habang siya'y naghahanda maminamahal, tayo muling magkaisang manalangin sa ating pinakamahal pa salid. Dakilang mapalo ng mga Diyos, sabak pa rin siya lang pinakamahal pa Jesus. Narito kami sa mga oras to, sa muli, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating sa lahat ng mga kapatiran na yan na huli. Dahil pinag-ingatan po sila, pinarating mo lahat sa gawain. Ganun din po, malapasal. Dinadalain po namin, halila sa lahat pa ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin, halila nagsasagawa ng balang gawain, General Silvio sa mga oras to. Pakaingatan po yung mga anak para tingin ng malahati, malapay Jesus. Sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdama ng matamis sa malang presensya at sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pagkalatan ng panalangin ng Ginoong Pastor Banyo. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras namin mahal, binibigay ko pagkakataon, hallelujah, sa ating mga kapatid, ating beloved elder Alvin Reyes. Praise God, hallelujah.
aking at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinagako. Ang dati kong buhay puno ng pusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatambo. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan.
puno ng pusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang di ko maihayag taos pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging O Diyos, marami pong salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natampo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aming pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya ay sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, aking buhay sa'yo'y iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong abag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus,
at umeka, karapat-dapat ka sa aming pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo'y alay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aming sandigan, kapayapaan, kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus,
pupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. Tuwabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlangan landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay hagdangin ko. Harapan-harapan na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mapaghandog at kaaya-aya sa paligid ko. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagkagalak man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aming sasambahin sa tuwina. Aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagkagalak man o nasisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. Aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo.
ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. Uwabin Diyos, ikaw ang sakuna. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Uwabin Diyos, ikaw ang sakuna. Pupurihin kita. Wala nang ika'y ang lingkuran, mga pangarap ko'y inaligtan, inulang ko o Diyos. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko
Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Kahit na ang aking buhay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, niyayang mo sa akin laging lahat. Pag-ibig mo sa aking walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang lagi kong natawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa
ako noon pa man. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, binibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y binibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakilang katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakilang katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakilang katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa amin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo, wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon, sadyang kay buti mo.
Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y nadarapa itong buhay ko. Ngunit kailanman di mo ako iniwan, ang awa mo laging nakalaan. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin, Panginoon, kami sumasamba pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri
man ay langit na rin. Dakilang Diyos, ikaw lang ang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging tatawagin. Mahal namin, Panginoon, hindi ka lilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay langit na rin. Dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay langit na rin. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture in the city of His name, just the city of His name. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyo
mong purihin. Salita ng utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan. Sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi na kukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig na Diyos, hindi kukukan. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakan. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakilan. Dakilang pasasalamat ang biyahan doon. Sarapat-dapatkan, purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan doon. Karapat-dapatkan, purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I'm like Him, my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I'm like Him, my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Ibon, lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri.
ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Amen, hallelujah. Purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. O si Jesus Rina, bigay ng kagalingan, purihin siya. Hallelujah. Bigay, purihin siya. Bigay ng kagalingan, purihin siya. O si Jesus Rina, bigay ng kaligtasan, purihin siya. Bigay ng kaligtasan, purihin siya. Bigay ng kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Rina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Living for Jesus is the best life to born. Serving and following Him, hallelujah. Living our day life is no life at all. I know it's in Jesus' name and hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus we did. He makes my happy heart sing. Walking the Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus is the best life to born. Serving and following Him, hallelujah. Living our worthy life is no life at all. I know it's that Jesus came and hallelujah. Who nothing can satisfy like Jesus we did. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The name of His glory above the heaven, and who is like unto the Lord our God, there on high. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven, and who is like unto the Lord our God, who dwells on high. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Lakad-lakad wag kumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad kumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-aawit ang siyang naririnig, kawan ng katotohanan ang siyang nananaig. Sa larangan ng digmaan, wag ay pag-ibig, tayo'y makisama. Hallelujah! Lakad-lakad wag kumulong, si Jesus ay nakatulong. Lakad-lakad wag lumihingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag kumulong, si Jesus ay nakatulong. Lakad-lakad wag lumihingon, tagumpay ay mayroon. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice, let
rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day, for this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Yes, man! Hallelujah! Tayo masaya at ulitin siya, at ulitin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo masaya at ulitin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to praise Him, we come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a still victory in the end. They all will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can tell me who. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, yes, man, hallelujah. In the name of Jesus, they all will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can tell me who. In the mighty name of Jesus, we have a victory. For those in paradise, keeping me alive. Yes, man, hallelujah. For those in paradise, keeping me alive. Keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. All over me, God is coming up inside. Coming up inside. Coming up inside. All over me, God is coming up inside. Coming up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ay kamay na aking paglapas, aking paglapas, aking paglapas. Kuha-kuhay may kamay na aking paglapas. Salamat sa may kapal. Kuha-kuhay may bibig na aking yaawin, aking yaawin, aking yaawin. Kuha-kuhay may bibig na aking yaawin. Salamat sa may kapal. Kuha-kuhay may paak na aking ilulugtong. Kuha-kuhay may paak na aking ilulugtong. Salamat sa may kapal. It's bubbling in my soul. I'm singing, it's shouting, oh Jesus, fill me whole. Some people are deciding, oh Jesus, in my soul. Shouting, I'll be bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. I'm singing, it's shouting, oh Jesus, fill me whole. Some people are deciding, oh Jesus, in my soul. Shouting, I'll be bubbling in my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Dakilang Diyos na buhay, hallelujah! Oh my soul, and Lord, and within me, bless His holy name.
hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Isang buhay na palakpak para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, napakasarap. Mga minamahal. Hallelujah. Sa tuwing tayo nagkakatipon, mga minamahal, nandyan ang kasiyahan ng ating puso't isipan. Mga minamahal, ang mga problema, mga minamahal. Hallelujah. Pinapawi ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. At magsabi, praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Kumunig po nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na pulis po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor, Welder Sada Almeida, mga minamahal, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal natin beloved Mama Dear, mga assistant pastor Lina si Almeida, at sa kanila pagbati rin po, mga minamahal, sa kanila po mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live discuss viewers, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa ating mga awit, sa kapag ko elder, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga gagawa, mga minamahal, hindi po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, narito po, mga minamahal, nakatala, mga minamahal, hallelujah, upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, maririnig po natin, mga minamahal, hallelujah, kung paano kumilos ang Diyos na buhay, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa kanilang buhay, kung paano po sila binago, mga minamahal, mapapakinggan po natin, mga minamahal, hallelujah, pangunahan po tayo, mga minamahal, natin beloved Brother Dio Rodriguez, at pagkatapos po ng pagkatapos ng ating mga kapatid, beloved Adult Squire, at ang pangalawa, beloved Sister Imelda Bigaog, mga minamahal, at ang pangatlo, beloved Brother Ramil Dumundon, mga minamahal, and then beloved Children's Choir, at ang pang-apat, beloved Sister Risa Briones, and then Youth and Singles Choir, at ang panglima, beloved Brother June Amaro, ang pang-anim, beloved Sister Christine Cualquiera, and then the Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga minamahal, sa ating na itataas po, mga minamahal, ang banal na pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa bawat magpapasalamat, mga minamahal. Hallelujah, huwag po natin, mga minamahal, ipagkait, mga minamahal, yung pag-response, mga minamahal, ng pagpapalakpak, mga minamahal ba. Hallelujah, dahil po, mga minamahal, ang ating pinapalakpakan, mga minamahal, hindi po yung nagpapasalamat, mga minamahal, bagkus ang Diyos na buhay, mga minamahal, ang ating pinapalakpakan, mga minamahal. Kaya makinig po tayong mainam, mga minamahal, isang tabi po natin, mga minamahal. Hallelujah, ang ating mga ginagawa, mga minamahal. Hallelujah, kung mayroong man, mga minamahal, i-concentrate po natin ang ating pakinig, mga minamahal, dahil sabi sa Biblia, mga minamahal, hallelujah, sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito po lumalago ang ating pananampalataya, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Hallelujah, kung nakanda na po, mga minamahal, akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved Elder Brother Dio Rodriguez, mga minamahal, at maganda po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, na napabilang po sa ating beloved Adult Choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, at ng pagbati at paggalang, hallelujah, sa ating beloved, sa beloved children, sa buong angka ng ating beloved evangelist Pastor Welder Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Welder Estrada Almeida, at ganoon din sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah, na tunay ang kanilang mga turot aral talagang ating tumimo sa ating mga puso. Hallelujah, na grabing mga pagpapala na sa kanilang pagtuturo, minamahal, hallelujah. Nandun na nagkaroon ng kulay ang buhay, minamahal, ng dahil sa kanilang mga pagtuturo, minamahal, hallelujah. At ganoon din, minamahal, ako'y bumabati sa buong angka ng beloved evangelist, ating beloved evangelist Pastor Welder Estrada Almeida. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa. At ganoon din sa ating mga beloved brethren, sa inyong mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpala pong umaga po sa ating lahat, hallelujah. Tunay po ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, dahil ako po'y nabigyan ng pagkakataon, minamahal, upang papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, tunay minamahal na talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah. Talagang tayo nagkakita-kita dito dahil sa kabutihan ng Diyos. Dahil kung hindi, minamahal,
Dahil alam niyo, ang mga lingkod noon, minamahal, ako po meron pong karamdaman, minamahal, na butas-butas po ang aking bituka. Yun po yung tinatawag nila ngayon ng minamahal na colon cancer, minamahal. Talagang grabe ang kirot at sakit, minamahal, na aking naranasan. Grabe ang aming mga nagastos, minamahal. Hallelujah. Talagang nandun ang hirap, minamahal. Nasabayan pa huya, minamahal, ng aking mahal anak na nagkaroon ng galis mula ulo hanggang talampakan, minamahal. Na talagang yan ay talagang, excuse me po sa mga nagbe-breaking, hallelujah. Yan po'y talagang nagkakaroon ng minamahal, buong katawan, minamahal. Talagang paggabi po yan, ako'y grabing nahabag sa aking mahal anak. Talagang yan ay nag-iiyak, hallelujah. Talagang kapag kakinarga siya, minamahal, talagang dumidikit ang kanyang balat sa aking mga balat, minamahal. Talagang grabe ang aming hirap noon, minamahal, hallelujah. Talagang kami nagkanda baon-baon sa utang, minamahal. Talagang wala kami, minamahal, hanggang sa kami kinahabagan ng dakilang Diyos na meron pong naghayo po sa amin, minamahal, hallelujah. At tunay po, minamahal, ako'y dinala sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At nung first time ko rin po dumalo sa gawain ng pinakamamahal, doon ko po nakita ang grabing kapangyarihan ng Diyos. Doon ko nakita mga nagpatotoo, minamahal, na mga bulag nakakita, mga pilay nakakalakad, hallelujah. Nandun ang mga patay, binubuhay ng dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah. Ako'y tumanggap ng bautismo natin, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At alam nyo, minamahal, sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin, hallelujah. Kayo patuloy na maglingkod sa dakilang Diyos, hallelujah. At tunay po, minamahal, aming ginanap po, minamahal, dahil sa totoo talagang walang-wala na po kami magawa. Kaya kami patuloy na dumalo, minamahal. Alam niyo, minamahal, for almost a month, hindi ko na mamalayan, minamahal, ang aking mahal na anak, minamahal, na talagang amin nang talagang hindi na po namin ginagamot dahil wala na rin kaming pambili ng gamot, minamahal. Dahil talagang grabe kami nagastos lahat. Sa lahat ng pagamutan namin napuntahan na mga dermatologists, mga kung ano pati mga albularyo, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, for almost a month, aking napansin sa aming patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos. Ang aming mahal na anak, minamahal, nandun, minamahal, talagang ito'y pinagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Grabe, minamahal, ang grabe pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, ako'y nagpalista, nagpasalamat sa dakilang Diyos pagbalik ko sa aking kinaupuan, hallelujah. Maging ako man din, hindi ko na mamalayan yung aking butas-butas na bituka, minamahal, na grabing dumudumin ng grabing mga dugo na, minamahal, hallelujah. Talagang grabing kirot at sakit na aking naranasan. Ako man din, minamahal, hindi ko na namamalayan na ako na rin pala pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Tunay, minamahal, sa Diyos, ang kagalingan ay tunay na tunay, hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah, ako'y lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Kung noon, grabe ang butas ng aking bituka at napakapayat ko noon, minamahal. Ngayon, minamahal, ako'y lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Kung itong sitwasyon ko ngayon ito, minamahal, kung meron pa rin akong butas ng bituka, minamahal, sana, minamahal, lalo pang nagputukan. Ngunit grabe magpala ang dakilang Diyos, hallelujah. Grabing kagalingan, minamahal, hallelujah. Hindi pa balik-balik, minamahal, talagang totally, minamahal, na kagalingan na binibigay ng dakilang Diyos. Hallelujah, maging sa grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, talagang hindi hindi na mabilang-bilang ang mga aksidente na aking halos naka-imbolban, minamahal, at naka-imbolban na rin, minamahal. Grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Minsan maraming sitwasyon na mahal, mababangga na lamang ako, ngunit ang kabutihan ng grabing pag-iingat sa pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nandun lagi mapagpalang kamay ng dakilang Diyos, hallelujah, hallelujah. Napakarami hong aksidente, minamahal, na hindi na mabilang-bilang, minamahal. Muntik minsan ako'y susuot sa ilalim ng truck, minsan pa, minamahal, hallelujah. Talagang kami nagkakasunod-sunod sa pagbabiyahe dyan sa may expressway, minamahal. Biglang talagang nandun yung ulan na malakas, minamahal. Bigla akong nakaramdam na parang bang ako'y naiihi, minamahal. Gumilid ako, minamahal. Pumunta ako sa isang gasolinahan. Alam niyo, minamahal, nung matapos po akong pumunta ng CR, minamahal, kami bumiyahe na wala pang 1 kilometro, minamahal, aming napansin, minamahal, yung nandun sa harapan ko at likuran namin, minamahal, na sasakyan, minamahal, nandun, minamahal, talagang nagkarambola, minamahal. Ngunit kung wala ang dakilang Diyos, minamahal, kasama kami doon, minamahal, na kami durog na durog dahil truck sa likod at truck din sa harap, minamahal. Talagang grabe mag-ingat ang dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na talagang saganang ating minamahal, hindi natin kayang pag-ingatan ng ating sarili. Maliban na lang tayo ingatan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Tunay, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako rin po, minamahal, ay nagkaroon, minamahal, ng sakit sa puso, minamahal. Tunay po, minamahal, na talagang kapag nandun, minamahal, talagang isinusumpong po ako ng sakit na sa puso, minamahal. Talagang grabe ang hirap, minamahal. Nandun sumasabay ang aking BP, pagtaas ng BP, minamahal. At nandun, minamahal, inabot nga po ko noon, minamahal, na talagang hindi ko mawari, minamahal, talagang hindi po ako makahinga, minamahal. Ako itinakbo, minamahal, ng aking loved ones dyan sa may hospital, minamahal. At tunay po naman, ako iniresetahan, minamahal.
Hallelujah, sabing ganon, talagang wag na wag mong kalilimutan ang mga maintenance mong ito. Hallelujah, sabi sa akin, mahal, dahil once na makalimutan mo to, siguradong mamamatay ka, sabing ganon, mahal. Talagang noong mga panahon na yun, talagang akin po talagang ininom yan, mahal. Ngunit sa patuloy kong pag-inom, mahal, hallelujah, minsan, mahal, after 2 weeks, 3 weeks, sinusumpong ako ng sinusumpong, mahal. Nandun, mahal, ang maintenance sa aking ini-intake, mahal, umaabot na mahigit 4,000 kada buwan, mahal. Hallelujah, tunay po, mahal. Dumating po isang pagkakataon, mahal, sabi ko, bigla na lamang ako nagulat, mahal, para akong nagulat na gano'n, mahal. Ano tong ginagawa ko? Umiinom ako ng gamot na ito, hallelujah. Samantalang noon, yung aking tiyan, butas-butas, hallelujah, grabing dugo ang lumalabas sa akin, walang gamot, pinagaling ako ng dakilang Diyos, hallelujah. Yeah, praise the Sabi Lord. ko, Hallelujah. hallelujah. Sabi ko, hindi ko kailangan to. Ang kailangan ko, kabutihan ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay po, mahal, hallelujah. Alam nyo, nung aking tinapon po yung aking mga maintenance, mahal, alam nyo, lumipas ang 2 linggo, sinumpong po ako, mahal. Alam nyo, nung sinumpong ako, mahal, madaling araw, hindi po ako makahinga. Nandun, mahal, talagang ang hinihinga ko na lamang, napakaliit na lamang, mahal. Ngunit yung aking maliit na hiningang natitira, mahal, sinamantala kong humingi ng tawad at pagpasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah. At habang ako'y umaawit at nagpapasalamat, mahal, hallelujah, unti-unti po akong lumalakas, mahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo, mahal, napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Dahil ng mga oras na yun, mahal, ang aking mga kuko, mahal, talagang nangitim na, ang aking buong katawan ay malamig na, mahal, hallelujah. Talagang alam kong, kung hindi sa kahabagan ng Diyos ng mga oras na yun, talagang ako'y mamamatay na, hallelujah. Sabi nga ng aking malabuhan, takbo ka na natin sa ospital, sabi ko, hindi na kailangan. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay, mahal, kung tayo magtitiwala, maging sa agaw buhay natin, mahal, hindi tayo bibiguin ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Bagkus ipapakita sa atin ng dakilang Diyos ang kanyang dakilang kapangyarihan, hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At maraming beses na rin po, mahal, maging inyong manglingkod, mahal, ay naranasan ng mamatay, mahal. Alam niyo, mahal, noon, mahal, dahil sa katigasan na rin ng ulo, mahal, kaya ito'y magsilbering paalala sa mga tinatawag ng dakilang Diyos, hallelujah. Dahil ako'y sinabihan na po ng at beloved kuya na paggamit na sa mahal na Panginoon, bumalik na. Dahil dati na rin po akong nagagamit sa ubasan ng dakilang Diyos, ngunit talagang noon ako po na-backslide, mahal, hallelujah. Ngunit nung ako'y manumbalik, mahal, at nasabihan nga po, mahal, talagang sinasabihan ako ng beloved ordained preacher, hallelujah. Ngunit alam niyo, ginagawa ko minsan, tumatakas ako, mahal. At minsan, pag nasabihan ulit ako, mahal, minsan ginagawa ko, umuwi pa ako, mahal, hallelujah. Ngunit ako'y napaalalahanan ng dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, mahal, ako'y nagkaroon po ng dengue. 12 days at 12 nights na hindi po ako natutulog, mahal. Alam niyo, mahal, nasabayan pa ho yan ng pneumonia, hallelujah. Alam niyo, mahal, sa aking pag-upo, nakaupo ako ng gabi, mahal, talagang hindi po ako makatulog. Alam niyo, mahal, bigla na lamang nagdilim ang aking paningin. Yung aking kamay, mga mahal, hindi ko na maigalaw, mahal. Hindi ko maigalaw kahit ano, mahal, sa aking paa, aking tenga, wala akong marinig, mahal. Sabi ko, ano itong nangyari ito? Sabi ko, gano'n, mahal. Ang meron na lamang po ako, mahal, isip. Ang aking mata, wala akong makita. Ang aking pakiramdam, wala, mahal. Isip na lamang ang natitira sa akin, hallelujah. Ngunit alam niyo, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako, mahal na Panginoon, hallelujah. At naalala, pumasok sa aking isip, mahal, yung aking nagagawa sa ating beloved ordained preacher na lumalapit sa akin para sabihin akong magpagamit sa dakilang Diyos. Alam niyo, mahal, sabi ko sa mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako, mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, mahal, hallelujah. Lumipas ang ilang segundo lamang nung aking sabitin na mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako, mahal na Panginoon. Ang ginagamit kong pakikipag-usap sa aking dakilang Diyos ay isip na lamang, mahal, dahil kahit ang aking bibig, wala hong lumalabas sa salita, hindi ko maibuka, mahal. Ngunit alam niyo, mahal, pagkatapos naman, mahal, na aking masambit, mahal, biglang tumunog ng tiyug, gumanon, mahal, biglang nagliwanag uli ang paligid. Bigla ko uli nagalaw ang aking katawan, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah.
Alam niyo, minamahal, kaya kinaumagahan noon, minamahal, pupunta karaka-raka ako dito sa pastoral upang mag-fasting, hallelujah. Ngunit alam niyo, minamahal, napakabuti ng Diyos na parang walang nangyari, minamahal, hallelujah. Salamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, nagpapasalamat din po ako pagiging sa pag-iingat sa aking mga anak, minamahal. Nandun, minamahal ang aking mga anak, mahal na anak, na talagang nung bata yan, namatay yan, minamahal, nabagok, minamahal. Alam niyo, minamahal, yan ay binuhay ng dakilang Diyos, hallelujah. Ang aking mahal na anak pa, minamahal, na si beloved sister Cherry, minamahal, yan ay nabundol nung 10 years old pa lamang ng tricycle. Punong-puno ng mangga yan, minamahal, na nagbibiyahe dito sa may dako ng Ordaneta, yung mga namimitas sa mga bahay-bahay na mayroong mangga, minamahal. Punong-puno ng mangga, minamahal, dahil siya ay 10 years old pa lamang nung mabundol, minamahal. Hindi siya tumilapon, minamahal. Bagkos siya ay napailalim pa sa ilalim ng tricycle. Alam niyo, minamahal, dapat tignan natin ang mga tricycle, minamahal, talagang kahit ano yung sasabitan talaga, kundi punit-punit ang katawan niya, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, hallelujah, nung mabundol ang aking manak, mapailalim pa, minamahal, sa tricycle. Tumayo lamang ito, nagpagpag, hallelujah, napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. At napakarami pa mga biyaya at pagpapala, hallelujah. Mga pag-iingat ng dakilang Diyos na talagang di mabilang-bilang, and then patuloy pag-provide, mga mahimalang pag-provide ng dakilang Diyos, hallelujah. Simula nung kami maglingkod hanggang sa mga oras na ito, hindi namin naramdaman na kami pinabayaan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kailanman hindi nagkulang ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya't sa unang dalangin ng beloved Evangelist Pastor Maldisad Alman, kami nagpapasalamat, hallelujah, na sila ginamit ng dakilang Diyos, hallelujah, upang tayo magtamasa ng mga ganitong pagpapala, hallelujah. Kaya't maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-ingat lagi, pag-provide ng lahat ng pangailangan, hallelujah. Kaya't ang lahat ng pagpapupurit, pagpapasalamat, kadakilan, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved brother Dio Rodriguez sa pagpapala ngayon. Mga minamahal, hallelujah. Grabe, mga minamahal na karamdaman, mga minamahal ang dinanas, mga minamahal, hallelujah. Nandyan sila po yung nagme-maintenance, mga minamahal, grabing gastusin, mga minamahal. Subalit nung kanilang makilala, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, nung sila yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa unang pananalangin, nating kagalang-galang, mga pastor, Werner Sada Almeida, mga minamahal, yung kanilang karamdaman, mga minamahal, hallelujah, yan po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay at habang mga minamahal, hallelujah, sila po'y information, mga minamahal, sila po'y nag-ayos, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang samahan po natin, mga minamahal, magaling muna pa tayo ng mga papuring awitin, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah! Search me, O God, and know my heart. Yes, try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Choose me, O God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, sa buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Pagkatapos po ng ating mga awit, mga minamahal, maganda po ang susunod pasalamat sa ating beloved sister, Imelda Bigawag. Mga minamahal, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Adult Choir. Palakpakan po na natin ang ating dakilang. Amen. Praise the Lord.
Salamat, Panginoon. Hallelujah. Salamat sa kabutihan, Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. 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 Napakabuti ng ating dakilang Diyos na kami namahal. Sama-sama nating tawihin mo kami namahal. Ang kanyang napakatabi na banal na presensya mo kami namahal. Nasa kalagitnaan natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Ang lunasan sa kanya mula ito matatagpuan. Kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa kanya mo lang ilagak ang puso mo nagdaramdam. Kahit gaano kabigat kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Kahit kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Kahit kay Jesus mo lang ito
mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabinuan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Tanging kay Jesus mo lang ko matatagpuan. Tanging kay Jesus mo matatagpuan. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos sa buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos lahat magsabi, Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos. Bless you po sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Napakasarap, mga minamahal. Hallelujah. Maramdaman, mga minamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya para po sa ating mga live discuss viewers, mga minamahal na ngayon na po mga minamahal kapanood, mga minamahal. Hallelujah. Ngayon po nakikita, mga minamahal. Hallelujah po yung Santong Espiritu, mga minamahal, na bumababa mula sa langit na ipinagkakalob lagi ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa kanyang totoong buhay at hallelujah at totoong gawain, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah po yung Santong Espiritu, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan hindi iyak ng kagalakan, mga minamahal, hindi iyak ng kalungkutan, mga bagkus iyan po ay iyak, mga minamahal, ng kasiyahan na nagmumula sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Tayo po muli magpatuloy, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister Imelda Bigawog, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po at susunod nagpapasalamat sa ating beloved brother Ramil Dumondon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the At Lord. ako Hallelujah. rin po ay bumabudobling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Will Distan Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang buong Almeda Children at sa ating mga beloved na manggagawa, at sa inyo mga beloved na mga kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawain ito ng Diyos dito ay nagbabago ng buhay. Dahil dati-rati po nung hindi pa po kami nakakilala sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng gawain ito, ang buhay po namin ay napakagulo dahil sa aking beloved husband ay talamak na manginginom ng alak. Grabe po ang aming buhay noon. Ngunit ang aming buhay ay muntik nang mawasak. Ngunit hindi po yan niloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung natagpuan namin ang gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved husband ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At Hallelujah. nagpupuri at nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan ng aking karamdaman dahil dati-rati po ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na dahilan po akala ko po ay katapusan ko na hindi ko na mapapalaki ang aking mga anak dahil grabe po ang aking naranasan. Alos hindi na ako makakilos sa bahay, hindi ko maalagaan ang aking mga anak. At dumating sa punto na ang aking anak na bunso ay inilayo po sa akin. Inalagaan po ng aking binan dahil hindi ko talaga kaya. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kahabagan niya. Wala kaming tigil na tumalo sa ating pinakamamahal, sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpuri, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa kahabagan niya po, nandito pa rin ako sa inyong harapan. Pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. Praise the Lord. Maging sa aking anak na pangalawa po, grabe po ang kanyang allergy. Ang buong katawan po niya ay puro sugat-sugat po. May mga nana po at kanyang mandaliri po ay mga nana.
punong-puno ng nana po yan, na dahilan po, akala po hindi na siya magtatapos ang kanyang pag-aaral dahil po hindi na po siya makasulat, hindi makasubo ng pagkain, sinusubuan na po namin yan. At yung kanyang paa, tinubuan ng medyo malaking sugat sa kanyang talampakan, dahilan po na hindi halos siya makalakad. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay nabautismuhan sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naging sa aking anak na bunso, matindi po ang kanyang hika. Minsan po inatake po siya ng hika, akala ko kukunin na ng mahal na Panginoon sa amin. Dahil ang kanyang mga kuko sa kamay at sa kapaa, ang bibig po niya ay nangingitim na po. Paisa-isa na lang po ang kanyang hininga. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, noong mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na nabunggo ng jeep na nagmumotor po siya, ang kanyang motor ay tumalisik, maging siya rin po ay nakahandusay sa kalsada. At nakita namin ang ipinakita sa amin ang video na nangyari sa kanya. Gusto man namin pumunta agad-agad doon, napakalayo. Ngunit ang ginawa na lang namin, kami po ay nagpuri, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ano man ang nagawa niyang pagkakasala ay hiniling namin na siya ay patawarin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po ay dinala sa ospital at in-x-ray po siya. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat siya po ay may sugat sa paa, ang pinapasalamat po namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil na isang fracture sa kanyang katawan ay wala. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa isa pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kami po ay kinahabagan na makapunta rin po sa Amoranto Stadium na tayo ay nakaisa sa pagdiriwang ng ating 24th Talipaw Peace Mission Anniversary. At bago po yan, nung kami po ay pumunta dito, ang aming sasakyan, ang tricycle ay may diferensya. Bago po namin nalaman yan ay gabi na. At wala na pong oras upang kami po ay mapalitan ng gulong ng aming tricycle dahil malapit na nagkarak-krak na doon sa pwesto ng rayos ng aming tricycle. Ngunit kami po ay nagkanvas ng aming sasakyan papunta rito at hindi kami ayaw kaming isakay dahil napakalayo daw at saka madaling araw. Ngunit kami po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po yan ang hadlang upang kami ay hindi maka-attend sa anniversary na celebration na yan. Kami po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pag-ingatan po kami. Magmula sa pag-alis namin kami po ay nagpuri. Ang sinasambit ko lamang po, Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah in Jesus' name. Lalo na po, nung nandyan na po kami, sa may, hindi ko alam kung talo yung kuliling niya ang ginagawang tulay dyan, na napakalubak-lubak talaga. Kasi ang sabi nung nag-ayos sa aming, nagtingin sa aming tricycle, basag-samo lang daw yung kahit na medyo isang kamauna lang na bato sa gulong na yun, ay bibigay na po. Ngunit, nanalangin kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakaaga naming umalis, nagdahan-dahan po kami. Nanalangin, Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah in Jesus' name. Pagdating namin dito, hindi po yan nagkaroon ng diferensya. Nakarating kami ng Maluwalhati at ligtas dito sa San Carlos. At sa aming pagbalik ulit, yung pa rin yung sasakyan namin. Nagpuri ulit kami, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat at hindi po yan bumigay. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa pag-iingat sa amin, maging sa aming pamumuhay. Andyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nakaalalay sa amin. Dati-dati po na laging pinapatutuhan ng aking beloved husband.
muntik na talaga akong ma-depress dahil sa kahirapan. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa patuloy na pagdalo, makakaranig kami ng mga pag-aaral natin sa gawain na ito. Baon-baon namin yan at nagbibigay ng kalakasan sa aming buhay. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala na yan. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Imelda Bicao. Maminamahal. Hallelujah. Pagpapalang niya. Maminamahal. Pinasalamatan ng ating dakilang Diyos. Tunay na napakabuti. Maminamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Sari-sari mga karamdaman. Mga minamahal. Hallelujah. Subalit nung sila nagpabostismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Sa unang pananalangin ng ating kagalang-galang Malapastor Will Sada Almeida. Walang gamot na ginamit. Mga minamahal. Hallelujah. Yung kanilang mga karamdaman. Mga minamahal. Pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Bakit mga minamahal? Dahil agapay po natin mga minamahal ang totoong propeta, mga minamahal, hallelujah, sa ating kapanahunan at ang ating pinaglilingkuran. Siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man. Mga minamahal, siya ang ating dakilang manggagamot, mga minamahal po rin po. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, akin na po tinatawagan ating beloved brother Ramil Dumundon, mga minamahal, from Cebu Outreach, mga minamahal, na makapiling po natin po, mga minamahal, halis sa paglilingkod sa araw na ito, mga minamahal, pagkatapos po ng ating mga kapatid, mga minamahal, maganda po, mga minamahal, ang ating mga awit na napabilang po sa ating beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord po, mga mahal na kapatid. The highest praise, majesty, and power belong to our Lord Jesus. Double honor to our beloved evangelist, Pastor Will Distrad Almeida, the end-time prophet of our living God. We always cherish the blessed teaching of beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, to all beloved co-workers na nandito na-assign sa dako po ng San Carlos, to beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa kanyang anak, mga minamahal, sa lahat mga preacher nandito, sa beloved instrumentalist, sa lahat ng mga choir dito sa San Carlos, mga minamahal, sa lahat nating mga brethren, datihan o mamaguhan man, mga minamahal, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ating palakpakan ang Diyos, mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. At alam niyo po, mga minamahal, isang kagalakan ko po na kayo ako ay makarating sa inyong lugar. Amen. Napakarami niyo na po, mga minamahal, na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Pinoon. Alam niyo po, nung ako'y umuwi lang dito sa Pangasinan, dahil taga Pangasinan talaga ako, dito ko naipanganak talaga sa Pangasinan. Then, na-assign lang ako dito sa dako ng Cebu. Because sa aming assignment, buhay pa ng beloved Mama Dear, in-assign po ako 1993 sa dako po ng Cebu. But 1988, na-save po aking brother, nashiran po kami. Nashiran niya ako, mga minamahal. Nagpabaptize sa kami dito sa Kabagang Malapinon. Lahat ng aming problema, lahat ng mga karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na Pinoon. Amen. At alam niyo po, bago kami nabautismoan dito sa church, sa Jesus Crusade, dati po kaming 7-day Adventist, at after that, nabaptize kami dyan, at nabaptize rin na aking kapatid dito sa INC, mga minamahal. INC, nag-INC siya. Then, pupunta na rin ko sa INC, pero hindi pumayag na aking mama. Then, hindi ko nakabaptize sa INC. Then, nung pumunta sa Manila na aking mahal na kapatid, nag-work po sa dako ng Mayna, nakilala niya po ang Jesus Crusade. At dito namin napatunayan po ang Jesus Crusade na totoo ang kongregasyon. Bakit po, mga minamahal? Dito nagbago ang aking kuya, mga minamahal. Dahil drug addict siya, marami pong bisyo, palainom po siya, mga minamahal. Lahat ng uri po ng mga bisyo nandyan na po. Nakita ko niyang pagbabago po, kaya nakumbinsi po ako. At ngayon po, dalawa na po kami naglingkod, pati kanyang sambahan yan, mga minamahal. Kami po naglilingkod sa ating pinakamamahal na Pinoon. And that day, mga minamahal, nung kami nabautismuhan po, mga minamahal, makaramdaman namin, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal Pinoon. Then after mga 90s, mga minamahal, pumasok na po kami sa loob.
nag-worker po muna po kami. Sabay kami ng aking mahal na kapatid. Subalit po, may calling po siya. Nagpaalam siyang Bilad Mamader na doon muna lang siya sa part-time worker na lang po raw ang aking mahal na kapatid, Beloved Brother June, mga minamahal. Pumayag man po, nang nasan siya sa Baguio City, mga minamahal. Bali, nag-aaral po siya po doon. Napag-aral siya, mga minamahal. Then, nag-part-time worker na siya. Hindi na siya po sa loob, mga minamahal. Ako po ang, kumbaga sa Bisaya, nagpatuloy na doon sa loob po, mga minamahal. Hanggang ngayon po, sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ako isang manggagawa po sa Jesus More Crusade mo hanggang ngayon po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal Panginoon. At nung umuwi po ako dito, alam niyo mga minamahal, ang San Carlos, dito ako dumadalo. Dahil ito po lang ang gawain dito sa Pangasinan. Maliban lang sa Baguio City, malayo ng Baguio. Dito ko dumadalo sa San Carlos. Nandito po tayo gawain nung una dyan sa may malapit sa simbahan ng Katoliko, di ba? Nakadalo po ko yan under Ate Remy de Guzman noong una. Di ba mga minalden? Ngayon po, kabagang malapit noon, ating beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer po man. Nagkasama po kami rin mga minal sa dako ng Cabanatuan 1992 dahil pupunta po siya nagpe-preach sa dako ng Cabanatuan. Wala po tayong chapel noon. Bali sa YMCA lang tayong dumadalo noong una. Mayroon tayo, nag-rent tayo pang basketball court. Then pag overnight, parang isang room lang po kami. Nagpe-preach yun po mga minal. Then punta rin po ako din sa dako ng Surigao, na-assign rin po makapagbisita dahil si Kuya Buboy, taga Surigao po mga minal. That may mga labuan siya, nandun rin sa mga taga Cebu. Minsan, pupunta kami sa Surigao po dahil malapit lang Cebu to Surigao, mga minamahal. Dahil mag-travel ka lang po, sakay ka ng barko, nasa Surigao ka na, mga minamahal. Amen. Kaya ako nagpapasalamat, mga minamahal, dahil nakita po kayo na mainit naglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen. At alam niyo po, mga minamahal, bago kami naglingkod dito, mga minamahal, may mga sakit rin kami, mahal Panginoon. Kagaya sa akin, mayroon kong insomnia, hindi ako makatulog. Pag nung una, hindi ako inuntog kong aking ulo, pero ito'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal Panginoon. Amen. About sa mga himalaman po, mga minamahal, bali, shorten ko na lang po, kukunin ko lang po yung medyo maganda po, mga minamahal. Dahil kung i-elaborate ko natin, mga minamahal, kukulangin po na to sa oras, mga minamahal. Mga himala po, mga minamahal. Nung ako'y umuwi ng Pangasinan, disgrasya kami ng motor kasama aking mga anak. Bali, 3 years old pala yung pangalawa kong anak. Ngayon, 20 years old na siya ngayon, mga minamahal. Pag di ko man kasi alam dito sa dako ng mga dal, may paliko yun, mga minamahal. Pag paliko, di ako nakaliko, natumba po ako dahil hindi ko alam yung daan, mga minamahal. Di ako nakabalance. Punta ako doon sa parang taniman ng mga palay. Disgrasya po kami. Yung helmet ko nagasgas, mga minal. Pero yung abang lingkod, itong kamay ko, mga minamahal, dito lang po may konting kuan. Pero hanggang wala kami nagpa-doktor, mga minamahal. Pagkatapos disgrasya, akala nila magpa-doktor kami. Yung aking anak may po dito, akala ko yung basag yung kanyang ulo, pero pinag-ingatan kami ng malpino. Wala pong doktor, sabi po yung pumunta sa amin, mga minamahal, punta na kayo sa doktor. Pero saan kami pumunta? Sa church lang po nagpali. And pagkatapos mo, mga minamahal, kinagabigyan, medyo may kunting kirot, mga minamahal, dahil akala namin wala, paglihan sa lang po kinabukasan, wala na po, mga minamahal. Ganyan po magpala ng ating hindi kami nag-hospital, mga minamahal. Yung paa ng aking asawa, umitim po, malpin. Akala namin talagang may fracture na po, pero kabaga malpin, huwag tayo pupunta sa doktor dahil buhay ang ating pinakamamahal. Hindi kami nagpa-doktor, malpin, subalit sa pastoral sa kami, magpalihan, malpin, nagpray, nagpuri, pinagaling kami ng ating pinakamamahal. Pangalawa po, mga minal, motor rin, aking anak nga, kasama ko ngayon panganay, mula last year lang po, mga minamahal. Kami po ay workers sa pastoral, bumili po kami ng sa Cebu, mayroon pong tindahan na malapit, nakamotor rin kami, mga minamahal, dahil bibili kami ng ilaw dahil may punti kami, napag-utusan lang po, kasama kong anak, mga minahal. At pag-uwi po namin po, mga sa aming paglalakbay, hindi po naman po mabilis, kamamtaman, nasa 40-50 ang takbo po ng motor, ma-40 siguro. Hindi ko akalain po, bilang isang sister, siyempre mahaba yung mapalda natin, mga minahal, may kabanalan po tayo. Sumabit po sa kadina yung motor ni mga minamahal, mga accidental lang, mga minamahal. Nung sumabit po sa kadina yung motor, mga minamahal, talagang kumbaga sumigaw na aking papa, sabi niya, yung pala sumabit na, tumalo ng aking anak. Pagtalon po, natumba, mga minamahal. Dahil, siyempre, ang motor, pag tumatakbo, tatalog ka, hindi man tayo superman talagang ka-straight ka,
natural bilang tao, matumba tayo. Di ba? Pero ang pag-iingat nandyan ang mahal Pinoy. Pagkatapos po mga minamahal, pagka kinain na yung kadina, nakita na niya, tumalon na po ang aking anak. Pagtalon niyo po mga minal, nandyan po mahagibis na sasakyan. Nakita ko na po mahagibis na sasakyan, papunta na sa amang. Akala ko mamatay na aking anak, nag-broke. In Jesus' name mga minamahal, yung sasakyan lumihis lang po mga minamahal. Pinag-ingatan po kami mga minamahal. Amen. Kung hindi po tayo, taga Jesus, may sugalit po. Patay na po siguro aking anak dahil nakita ko na, naniribis na ako, nandiyan na yung sasakyan eh. Nandiyan yung sasakyan sa kanyang harapan, mga minamahal. So, in Jesus' name, sabi ko, sa pangalan ni Diyos, rinibiyok ko mga minamahal, biglang umistap yung sasakyan, lumis po, pinag-ingatan po kami ng mahal na Pinoy. Nung nakita ko po yung palda po na napunit, kalahati po. Kalahati na po yung palda na napunit sa may kadina, tinanggatan. Marami na pong tao po nagpalibot sa amin. Sabi, Brad, okay ka lang, Brad? Okay lang po sa kahabagan ng ating pinakamal. Pinag-ingatan po kami ng ating pinakamal. Yan po, mag-ingat ng ating pinakamal. Totoo, ang Diyos po nating pinaglilingkuran. Amen. Pag-ingatan po tayo sa lahat ng mga disgrasya dahil alam natin po mga minamahal, buhay ang Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade. At lastly, mga minamahal, alam niyo po yung 2019 mga minamahal. 2019 ba mga minamahal? Na-assign po ako dito po sa dako po ng Hong Kong. Mga minamahal, sama ko si Kuya Boy Azores and Kuya Joey Mansera, mga minamahal. Pagka-uwi ko mga minamahal, pumasok na po yung COVID. Pag-uwi namin na 29, pumasok ng COVID. Yung pala, may COVID na sa ibang bansa, pero ang Pilipinas, medyo kwan pa. Nag-lockdown, that is kwan yung mga minamahal. That is mga March 16 niya, nag-lockdown na yung mga minamahal. Pag-lockdown, mga February, nakauwi pa kami. Akala namin po, stranded po kami doon. So kabagan, nakabalik po kami mga minamahal. In that day, mga minamahal, that day, after 1 week, mga minamahal, that is March, mga minamahal, nagkasakit po ako ng COVID-19, mga minamahal. At alam niyo po, hindi lang, marami po nang namamatay na babalitaan, dahil sakit ng buong mundo yan. Sakit ng buong mundo yan, marami pong namamatay, marami pong talagang hindi pinapalabas, dahil may virus talaga yan, totoo. Pero mga minamahal, may Diyos po tayong pinaglilingkuran, mga minamahal. Bakit po, mga minal? Nagkasakit na po ako, 1 month na po, mga minal. 1 month, hindi na ako makatulog, hindi na ako makain. Mahirap na pong humihinga. Nandyan po na aking bayaw, si Sir Beron, nagpapadala po ng prutas, mga pagkain po sa akin, payat na po ako. Lahat ng aking hawakan na co-workers, matakot na sa akin magliit dahil kumbaga, masalinan sila ng COVID ba? Maging aking kapatid, hinakap ko lang, linagnat ka agad. Kaya ayaw nilang lalapit dahil talaga sensitive ang COVID-19. Ito virus, grabe, mabirusan mga minamahal. In that day na hindi ko nakakaya, nagpaalam na po ako sa aking beloved wife. Totoo yan. Nagpaalam na kong beloved wife, aking mga anak, nagpaalam, iyak na sila. Baka kukunin na ako ng mahal na Panginoon. Sabi nila, nagpasting sila mga minal, aking mga asawa at anak. 10 days sila, naka-10 days po sila aking anak, mga minamahal, para mabakapan og prayer. Lahat ng preacher na kilala ko mula sa ibang bansa, mga minamahal, dahil tayo naman kabagang malapoy, nakakarating po tayo na asan tayo sa ibang bansa, kagaya ng Taiwan, Macau, and lastly, itong year na lang to, mga minamahal, nasa Dubai ako nung May, mga minamahal, nandoon ako, March to May, nandoon po kami ni Kuya Dick Sais, mga minamahal. Kabagang kayo may mga kakilala ko, mga workers, dahil matagal na tayo naglilingkod dito sa Kabang Malapin, marami na pong kakilala, mga audience preacher, either po mga beloved children, mga minamahal. Amen, mga minamahal. In that day, mga minamahal, hindi ko nakaya, step lang ko sa aming quarter, talagang inahabol ko ng hininga. Wala na talaga lahat ng workers, mga minamahal. Paalam na ko kung mayroon kayong galit sa akin, humingi ko ng kapataraw, lahat ng instrumentalist na kasama ko, humingi ko ng kapataraw, lahat inihingi ko ng kapataraw dahil gusto ko talagang kung akyat man ako ng langit, mga minamahal, malinis ang aking puso, yung aking mga minamahal. Gusto ko malinis sa akin kung may mga nasaktan ko sa inyo, patawarin niyo ko dahil nagpapaalam na po ako talaga dahil hindi ko nakaya. Yung aking balat talagang may konting violet na raw, hindi nila ako maintindihan. Talaga sabi nila, talagang swerte na lang. Sabi na kung makakuan pa si Brother Ramil, makasurvive ito. 1 month na, mga minamahal na talagang hindi ako makatulog, hindi makakain. Tapos linanagnat.
tapos inuubo. Ano pa kaya? Wala na. In that time, mga minamahal, wala na talagang pag-asa. Sabi ko, isa na lang ang aking hinihiling. Tatawag po ako sa ating beloved Master, true beloved children. Yan po ang umpan ko, last na lang aking will, mga minamahal. In that day, sabi ko, madaling araw yun, tatawag na po ako, mga minamahal. Pagtingin ko sa orasan, mga minamahal, that is alas 4. Alas 4 sa madaling araw, dahil wala akong tulog Alas 4, mga minamahal. Then after 4:25 a.m., nakakontak po ako, mga minamahal. Pagtiting ko, 4:25, pag doon sa main ako sa beloved Ate Fitch, dahil sila pong naungunan po, beloved Kuya Pogs, mga minamahal, na nakasama ko rin sila, beloved Pogs, sa mga tugtugan po, mga minamahal. Sabi ko, mga minamahal, pagkuhan ko, pagtingin ko, huwag na lang, baka madisturbo. Doon ko kuha ng beloved Ate Tet. Dahil si beloved Ate Tet, nung sa Cagayan po, mga concert, na makasama man kami sa Cagayan concert dito sa Cagayan and Davao, mga minamahal, nakakasama kayo, may mga phone numbers na save ko, mga minamahal. Pagtawag ko, mga minamahal, sa dako ng isdal, umaga dito, doon sa kanila, gabi, mga minamahal. Hindi po talagang gising po sila, mga beloved church. Pagtapos nakakontak po ako. Pagkontak ko, beloved Ate Tet, Brother Ramil, sabi niya po, why? Sabi niya, yun ko sinabi na po akong iyak na ate, gusto po akong mabuhay, sabi ko. Gusto po akong magpagkamit sa ating pinakamamahalapin. Ano ba? May kubig ko, ate, hindi na kumakahinang, nahirapan ako. Pero Brother Ramil, sabi niya, huwag kang mag-alala, sabi niya, buhay ang ating pinakamamahalapin. So, nandyan po ating beloved mahal na pastor, there is Papa, i-back up ka niya, sabi niya. Mag-pray po tayo, kasama ko ngayon, ating beloved ko, Minister Kuya Luke mo, kasama ko ngayon, ipag-pray ka namin, mga minamahal. Sige, nagsalita na po, nag-pray sila sa akin, mga minamahal. In that day, mga minamahal, sila, Ate Tet, nandun po sila sa Noah's Ark. Nandun sila po sa Noah's Ark raw, sabi niya sa akin. In that day, mga minamahal, pinag-pray nila ako, mga minamahal. Pag-pray, mga minamahal, gusto pa. Grabe, pag-pray, after prayer, paglihans po sa akin, after 10 minutes po, mga minaramdaman ko, may pumasok na malamig sa aking katawan, mga minahal. Nakatulog ko ako, mga minahal. 30 minutes nakatulog ko. That day, bigla na lang nakatulog ako. Grabe himila. In that time, 30 minutes, then after 1 or 2 hours, nakakatulog na naman ako. Hanggang unti-unti akong pinagaling ng ating pinakamal. After 2 days, tumawag uli, beloved Ate Tet, kumusta ka, Brother? Ate, pinagaling na po ako ng malapin. Hanggang ngayon, mga minamahal, pinagaling na po ako ng ating pinakamamahal. Grabe kong himala. Talagang kung kumbaga, alam ko na yung sarili ko, naramdaman ko na nakukulo na ako ng malapinon. Subalit po, hindi pa kalooban. Gamitin po tayo pa ng ating pinakamamahal na Pinoon. Amen. Alam niyo po, talaga po pasalamat po ako, Malpinoon, dahil ginagamit po tayo, binigyan po kong pagkakataon na gamitin pa ako ng ating Malpinoon. Dahil sa bila-bila Ate Tet, gamitin ka pa ng Malpinoon. Amen. At ngayon po, ngayon Sunday, anniversary po ngayon sa dako po ng San Fernando, si beloved Ate Tet ang pupunta. Yun po ang message po sa amin po, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, after ito, anniversary raw dito sa Cebu, maaari pong babalik po na po sila sa Luis po, Malpin. The last Sunday, mga minamahal, doon po tayo po, mga minamahal, hanggang paglubing na mahal na pastor, mahal mga minamahal, bagamat masakit po ating kalooban, subalit po, nasa piling na po ng ating pinakamamahal Pinoon. Basta ang sabi po sa pangungusap ng mahal na Pinoon, ang kapangyarihan ng Diyos, kahit nasa langit na ating mahal na pastor, ang kapangyarihan ng propeta, nandito pa rin, mga minamahal. Huwag niyo kang maalinlangan, nandito pa rin ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon Isus. Sabi po ng mga beloved children, mga minamahal, wala tayong pong ipagmamalaki sa ating pinakamamahal na Pinoon. Wala po tayo pong asaan, kundi po mga prayers po, mga minamahal. Nandyan po mga beloved virgin, talagang yung pangaral po ng beloved Master Madre, iniwan po yung turo, nandyan po mga makapangyarihan, mahimala, hindi po mawala. Ito, the Church of Believing God, mga minamahal. Amen. Lahat ng pagpupuri, pagpapasalamat, pagpaparangal, pagdadakila, pagluluhati, para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. God bless. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe pagpapala mo minamahal. Hallelujah. Natakam natin mga kapatid mo minamahal. God bless you po. Ating Brother Ramil Dumundon mo minamahal from Cebu City. From Cebu Outreach mo minamahal sa ating Visayas mo minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos mo minamahal. Hallelujah. More than mo minamahal. Hallelujah.
34 years na po, mga minamahal, kung di ako nagkakamali na naglilingkod na niya mulang tawagin sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, ngayon po, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga mainit na naglilingkod, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, sila po ay pinagpala, mga minamahal, hindi lang po sa pagpala pisikal, material, financial, lalong higit ang pagpapalang espiritual. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at habang puwaparito po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, pang-awitan po natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life is gone. Let's talk about Jesus, more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life is gone. Let's talk about Jesus, more and more. Ay ba'y tayo sa langit? Yes! Handa sa atin, at kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, ba'y tayo sa langit? Walang mayahan, inayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos sa buhay kayo. Kaya mga pakabilis po ng ating oras, mga minamahal. Hallelujah. Pagkatapos po ng ating mga awit, mga minamahal, maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved sister Risa Bigyo. Briones, mga minamahal, hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. From the book of John, verse 50, chapter 14, verse 15. If you love me, keep my commandments. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I'm fine, I'm not too pretty, but I'm the richest man in the city. That doesn't do me any good. I don't live like I should, and so I've got to see Jesus, climb up a tree. I've got to see Jesus, I hope he sees me. I've got to see Jesus. My name is Zacchaeus. I trade a lot when I collect taxes from the poor. Oh, but the fact is, I've been feeling so blue. And so I've got to see Jesus, climb up a tree. I've got to see Jesus, I hope he sees me. I've got to see Jesus. My name is Zacchaeus. I was so surprised. Jesus lifted his eyes and he called up to me. I'll come to your home if you will come on down from out of you come down from out of that tree. I set me free. Don't want to live so selfishly. Give me money to the poor. And I take some more. And so I'm glad to see Jesus climb up
country. I went to see Jesus, and God he saw me. I went to see Jesus. My name is Zacchaeus. My name is Zacchaeus. I'm glad I saw Jesus. Hooray! Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. From the book of Matthew, chapter 5, verse 8. Blessed are the pure heart in heart, for they shall see God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You were my strength when I am weak. You were the treasure that I seek. You were my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You were my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay na dakila ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay na napakaganda at napakainap na pangmasdan na sa kanilang edad ay marunong nang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapabot ang dobling paggalang sa huling propeta ng ating dakilang Diyos, Evangelist Pastor Will Estrada Almeda at sa buong beloved Almeda children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina Kumon Almeda and sa ating mga live webcast viewers at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Risa Briones at sundan po siya ng ating beloved Elder June Amaro. Beloved youth in singles choir, please prepare. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating pinamahal ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon po sa pag-alala ng mga banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Nina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa lahat po ng bumubuo ng San Carlos Outreach at sa inyo po mga kapatiran, magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang patuloy niya pinagkakaloob sa aming pamilya. Babalikan ko lang po mga minamahal, year 2016 po nang ako po ay makakilala po sa gawain na ito. Pero that time po mga minamahal, ako na po ay isang born again Christian na rin po na matatawag, subalit ito po ay ako po ay bahagi ng isang Trinitarian Church po mga minamahal dito rin po sa dako ng San Carlos, subalit andyan po na bagamat ako po ay binyaga na doon at dumadalo, tunay po na wala pong kasagutan aking mga panalangin dahil that time po mga minamahal ang aking pong beloved husband ay bat-bat po ng mga bisyo, mga minamahal, andyan po na talagang wala pong katuturan yung buhay namin noon, wala pong kapayapaan, andyan po lagi ang pag-aalala mga minamahal. Subalit yun nga po isang araw mga minamahal, lingid po sa aking kaalaman, ang aking po palang beloved husband na ito na punong-puno ng bisyo ay isa pong backslider po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At alam niyo po mga minamahal, isang araw po, that year po, sinabi niya po sa akin na hanapin ko daw po ang gawain na ito dito sa dako ng Mamarlaw at dito daw po ako matend. Subalit that time, andyan po yung pagre-resist ko mga minamahal. Ang sabi ko po sa kanya, bakit ko pa hanapin yung samantalang meron na akong dinadaluhan na isang church din dito. Pero andyan po yung kanyang pag-i-insist mga minamahal. Hindi niya po ako talaga tinitigilan na hanapin ko daw po ang gawain na to dahil baka isang araw daw po ay makasama ko rin po siyang dumalo dito. At nung sinabi niya po yun sa akin mga minamahal, nagkaroon po ako ng pag-asa na baka po talagang magbago siya kung sakaling masumpungan ko po ang gawain na to. At andyan po na pinagbigyan ko po siya mga minamahal, July po yun kung aking babalikan 2016, hinanap ko po ang gawain na to dito sa dako ng Mamarlaw at ito po ay aking natagpuan. At alam niyo po mga minamahal, makalipas po lamang 1 o 2 linggo, andyan po na ang aking beloved husband po ay kasama ko na pong dumadalo dito sa gawain na to. At alam niyo po, simula po sa mga oras na to, mula po sa araw yun hanggang sa mga oras na ito, tunay po na inalis na po na ating pinakamamahal ang kanyang mga bisyo, kaya talagang nakamtan po namin ang kapayapaan na akala ko po ay hindi na po nang mangyayari. Talagang wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po ako sa gawain na to, andyan po na hindi po ako sanay na magsuot ng
may kabanalan. Andiyan po na ako po ay nag-short, nagpapantalon po ako, nag-i-sleeveless rin po ako. Wala pong kabanalan ang aking mga sinusuot. Subalit, sa patuloy po na pagdalo po sa ating gawain at pagsamba po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na ako po ay sumunod na sa kanyang kautusan. Kaya mula po rin sa mga araw na yon hanggang sa mga oras na ito, natuto na po ako may magsuot ng kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Babalikan ko rin po mga minamahal ang year 2021, 4 years ago na po yun, kung saan po ay ako ay hindi rin po naging excuse sa COVID-19 mga minamahal. Andyan po na naramdaman ko rin po ang lahat ng sintomas ng may COVID-19 mga minamahal. Dumating na po sa punto na talagang hindi na po ako makahinga, hirap na po ako mga minamahal. Andyan po na wala akong panlasa, wala po akong pang-amoy. Talagang nangihina po kami mga minamahal at andyan po ang mga nagsasabi sa akin na magpadala na daw ako sa ospital dahil hindi po bumubuti ang aking kalagayan. Akala ko rin po, mga minamahal, magwawakas na po ang aking buhay that time. Subalit, andyan po ang ginawa ko po. Ako po ay nagkulong sa aming kwarto na nalangin po. Nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay kanyang pagagalingin. At unti-unti po mga minamahal, tunay na ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Na hindi ko Hallelujah. na po kailangan magpa-hospital that time. Nagpuri lang po ako at nagpasalamat at nagsisi po talagang pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoon, kagaling ang aking inaasam. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Bagamat andyan po yung mga pagsubok sa buhay, mga minamahal, andyan po na patuloy niya po kaming kinahahabagan. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking 2 anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin mga minamahal. Palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang totoo yun. Mga minamahal na talagang maraming talagang born again Christians, mga minamahal, at tunay na talagang dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang diyan natin nakita ang talagang may kalakip na kapangyarihan na lahat ng mga karamdaman ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. At dahil yan sa unang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Raja Almeida. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the pasture of His treasure, and the sheep whom He sent, just a sheep whom He sent. O aming Diyos, inaasam mong amoy mamasdan. Ising ko sana, Ikaw, O Diyos, ay kapiling na nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Shout for joy, sing over glory, tell everybody you reign. All the earth, describe who you are, show the works of your hands, sing. Shout for joy, sing over glory, tell everybody you reign. All the earth, describe who you are, show the works of your hands. You never fail. All power is in your hand. Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God, Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God. Shout for joy, sing of your glory, tell everybody you reign. All the earth, describe who you are, show the works of your hands, sing. Shout for joy, sing of your glory, tell everybody you reign. All the earth, describe who you are, show the works of your hands. You never fail. Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God, Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God, Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God, Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God. Nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. And there's none to compare. No one who compares. Sing. Nobody like you. Nobody, nobody like you. Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God, Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. Mighty God, Almighty God, we stand amazed at who you are, who you are. Almighty God, you never change, you remain the same. None to compare, no one you compare. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
Minsan po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Phone call, there your love will unfold as you open my eyes to the works of your hand. When I'm blind to my way, there your spirit will pray as you open my eyes through the works of your hand. As you open my eyes to the works of your hand. At the whisper of your Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Listen softly fast, Lord, your mercy will last. As you open my eyes to the works of your hand, and my heart will find grace. I'll delight in your ways. As you open my eyes to the works of your hands, Jesus, open my eyes to the works of your hand. Oceans will part, nations come at the whisper of your call. Hope will rise, glory show. In my life, your will be done. Oceans will part, nations come at the whisper of your call. Hope will rise, glory show. In my life, your will be done. As you open my eyes to the works of your hand, Jesus, open my eyes to the works of your hand. Oceans will part, nations come at the whisper of your call. Hope will rise, glory show. In my life,
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay nating palakpakan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. At talagang tunay mga minamahal na napakasarap umawi at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother June Amaro at sundan po siya ng huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Christine Cualquiera. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapaabot na nandubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Weldy Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and golden memories of our dearly Ascent Pastor Lina Kumon Almeida, at ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon, hallelujah, na ipahayag ang mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga himala, mga pagpapaalala, at hindi po ako magsawa, mga minamahal, hallelujah, nga paulit-ulit ko pong pasalamatan dahil dati po mga minamahal, hallelujah, kapag may kumukuha sa akin na magpatotoo, lagi ko pong sinasabi na wala akong patotoo. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kaiiwas ko, hallelujah, sa yugtong ito, sa pagpatotoo. Ito po ay iniiwasan ko noon mga minamahal. Darating ako sa banal na gawain tanghali na para hindi po ako makita, hindi malista yung aking pangalan dahil ayaw ko pong, hallelujah, magsuot ng puti, mga minamahal, at tumayo dito sa banal na pulpito. Ngunit, napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung katatago kong yan, hallelujah, wala pong malihim sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Talagang kalooban niya, hallelujah, na ako'y makapagpahayag ng patotoo sa kanyang banal na pulpito. At sariwain ko lamang po, mga minamahal, ang aking patotoo. Even doon pabalik-balik ito, mga minamahal, ngunit sana huwag natin pagsawaan, pakinggan ang kamangha-manghang ginawa sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa bawat po sa ating mga minamahal. Sariwain ko lamang po, year 2000, hallelujah, nung ako'y masave sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, nandyan yung aking beloved wife na lagi akong sinisiran na subukan kong sumama at dumalo sa banal na gawain na ito, mga minamahal. Ngunit ang aking sagot sa kanya, pari-parihas lang yan dahil nung nag-aral ako doon sa Davao, mga minamahal, yung mayari po ng school na aking pinapasukan, ito po ay Trinitarian, so mayroon pong gawain doon sa loob ng campus, mga minamahal. Sabi ko, parihas lang yan. Nagtataas, nagpapalakpak lang yan ng kamay. Sabi niya, walang mawala sa iyo, subukan mo nga sumama sa amin. Ngunit, hallelujah, pinagbigyan ko aking beloved wife, mga minamahal, at dahil kapag dadalo sila, ako lang maiwan sa bahay, kaya sumama ako, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, kakaiba po yung aking naramdaman dahil hindi pa ako papasok pala ako sa ating banal na gawain ng mga minamahal. Nandyan, hallelujah, nakita ko yung mga choirs, mga beloved choirs, mga minamahal na nakaputi. Sabi ko, kakaibang gawain na ito doon sa aking nadaluhan sa Davao. Kaya, pumasok ako, mga minamahal. Ngunit sabi ko, pare-parehas lang yan. Ngunit, hallelujah, habang nagpupuri ang ating mga beloved choir, katatago ko, hallelujah,
Ngunit, hallelujah, hindi ko po maiwasan, hallelujah, yung patak, hallelujah, sa aking luha. Sabi ko, grabe. Hindi nga ako umiiyak, hallelujah. Ngunit kakaiba tong gawain na ito. Lalo, maghapon, hallelujah, lagi lang akong nag-oobserba. Ngunit, hallelujah, hanggang dumating yung time, hallelujah, na sa aking pagsasama, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako ay dumadalo, mga minamahal. Ngunit nandyan yung aking inip. Dahil ganun pala, mga minamahal, kapag magpapretend ka na dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus, kapag hindi ka, hallelujah, hindi mo ipinokos ang iyong, hallelujah, isip, puso, hallelujah, kapag ikaw ay dumadalo, mararamdaman mo, mga minamahal, yung grabing inip. Alam niyo po, mga minamahal, kapag sumigaw yung, hallelujah, nasa taas, hallelujah, ating testimony leader, pag sumigaw ng, ang lahat ay magsabi na praise the Lord, alam niyo po, ang aking pabulong, gutom na ako, Lord. Ganon, hallelujah, ang aking sistema noon, mga minamahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na hindi po nagsasawa yung mga tumatayo dyan. Hallelujah, na kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, kailangan ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kailangan, hallelujah, kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, kailangan, hallelujah, hindi yung physically present ka lang, ngunit mentally absent. Kaya wala pong, hallelujah, unwaiting na mararamdaman, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na hallelujah, hindi po lumusot sa kabilang tainga ko yung paulit-ulit nilang sinasabi, mga minamahal, na kailangan magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ulit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na natututunan ko pong, hallelujah, pumalakpak, magtaas na aking kamay, hallelujah. Nararamdaman ko na ang kanyang matamis at banal na presensya. Hindi ko na nararamdaman yung pagkainip at gutom, hallelujah, sa maghapon. At hallelujah, sa aking inaayawan noon, hallelujah. At natutunan ko rin siyang, hallelujah, mag-alay ako ng pag-aayon sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon yung aking, hallelujah, natutunan sa ministeryong ito. Hindi nagtagal, mga minamahal. Pinagpala kami, hallelujah, dahil umuwi kami sa Mindanao ng aking beloved wife, beloved son. Pinagpala kami ng jeep na pampasada, mga minamahal. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit si Brother John, hallelujah, lumaki ang ulo, mga minamahal. Ginawa ko na lang second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Minsan, hallelujah, dadalo ng overnight. Kapag nauna ako sa aming rotation, hallelujah, sa aming biyahe doon, mga minamahal, maaga pa akong aalis. Late na nga, huli na nga akong darating, maaga pa akong aalis pag-araw ng overnight, mga minamahal. Ganon akong ginagawa. Sabi ko, malulugod na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, gagawin ko. Pasasakayin ko yung mga bata na walang pamasahe, na madadaanan ko, hallelujah, na maglalakad papunta sa school, sa bawat baryo naming madadaanan. Ganon na ganon yung aking ginagawa, mga minamahal. Hallelujah, lumalaki na ang ulo ko, mga minamahal. Kaya dumating, hallelujah, ang araw ng paalala sa akin. Lagi kong tinitingnan, hallelujah, sa aking passenger mirror, hallelujah, sa jeep na aking minamaniho, mga minamahal. Dahil sakay ko po yung mga bata. Mayroon 2 bata, hallelujah, na nandoon sa magkabilang dulo ng upuan na aking jeep, mga minamahal. Naghaharutan yung 2 bata, nagkikilitian. Nalingat lang ako, mga minamahal, ng segundo. Lumipat pala, mga minamahal, doon sa likurang parte ng aming jeep. Hallelujah, dahil mayroon pong carrier yung aming jeep doon para kargahan ng mga bagay at mayroon pong taplon, mga minamahal. Lumabas po yung 2 bata. Segundo lang, hallelujah, ang pagkalingat ko. Tiyempong dumaan ako, mga minamahal, sa hams, hallelujah. Tiyempong nagkikilitian yung 2 bata. Nakabitaw yung isang bata, mga minamahal. Sumigaw yung isa, Kel, tumigil-tigil dahil nahulog si Dudong. Nakita ko, mga minamahal, sa side mirror na aking jeep, na nandun yung bata, nakadapa, hallelujah, nagkadugo po, mga minamahal. Katabi ko yung aking beloved kuya, hallelujah, sa harapan ng aking jeep. Sabi na aking kuya, Salaman, akin na yung manibela, apakan mo mabilis yung accelerator. Sagasaan natin yung bata na yan para minsanan lang yung ating bayad. Dahil pag yan na hospital,
siguradong malaki yung ating babayaran sa ospital. Ngunit ang sabi ko, hindi, kung ano man ang parusa, tatanggapin ko. Madalit sabi, hallelujah, ikinarga yung bata sa jeep, ibinyahe ko sa emergency hospital ng 38 kilometers, mga minamahal. At pagdating doon sa hospital, hallelujah, idineclare po ng mga doktor at nurse na din-on-arrival yung bata, mga minamahal. Kaya doon, hallelujah, hindi ko po maramdaman. Grabe po ang aking naramdaman nung panahon na yun na hindi ko maintindihan, hallelujah, na para akong nadaganan ng napakabigat na bagay at hallelujah, grabe po ang takot dahil namatay yung bata. Sabi ng doktor, pumunta ka sa police station upang ipablatter mo, hallelujah, ang nangyayari. Kaya sinamahan ako na aking beloved Kuya Salaman. Distansya pa po sa emergency hospital yung police station. Pagkatapos namin magpa-blatter doon, ang sabi ko sa chief of police, ikulong mo na ako, chief. Ang sabi ng chief police, bakit ka magpakulong? Kaya nga pumunta ka dito para, hallelujah, sumuko. Kailangan pagkatapos ng blatter, kailangan bumalik ka sa hospital para ihatid mo yung bangkay ng bata sa baryo. Sabi ko, chief, tatakot ako, baka anong gagawin sa akin ng mga magulang ng bata? Baka ako'y tagain, panain o barilin. Dahil buhay na po yung nawala. Ulit sabi ng chief of police, kailangan mong ihatid. So sa madalit sabi, paggaling kami sa police station, dumaan kami sa aming bahay, kinausap ko yung aking beloved wife, walang magawa, mga minamahal, kundi umiyak. Huli na ang lahat, namatay na yung bata. Hanggang sa bumalik kami sa ospital, hallelujah, pagbaba ko sa jeep, hallelujah, namin sinakyan dahil yung aking jeep, iniwanan ko lang doon sa hospital. Kita ko po, mga minamahal, yung bata na nakabalot na ng kumot, hallelujah, na doon sa flooring na jeep. Yung aking Kuya Salaman, dumiretso sa jeep, andyan, hallelujah, ikot-ikot siyang pailing-iling na kanyang ulo. Ako, mga minamahal, hindi ako dumiretso sa jeep. Ginawa ko, pumunta ako sa CR ng emergency hospital. Doon ako nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Umiyak ako, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon Hesus. Sa unang dalangin ng aming minamahal at kagalang-galang na pastor, kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon. Mahawa ka po, hallelujah, sa akin. Mahawa ka po sa bata, hallelujah. Kahabagan mo po, hallelujah. Ibalik mo po yung buhay ng bata, mahal na Panginoon. Dahil hindi ko po alam kung anong gagawin sa akin ng mga loved ones ng bata na yan. Ibalik mo po ang buhay ng bata. Umiyak ako, mga minamahal. Humingi ako ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon. Pinagsisihan ko po ang nangyayari. At pagkatapos ko pong manalangin, hallelujah, doon sa loob ng CR ng emergency hospital, dahil ihatid ko na po yung bangkay ng bata sa kanilang tahanan sa baryo. Bago ko po pihitin ang ignition switch na aking jeep, hallelujah, sumigaw yung bata ng tubig! Praise the Lord, hallelujah! Praise the Lord, hallelujah! Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon sa ministeryong ito, hallelujah. At doon, hallelujah, pagdating namin sa kanilang tahanan, dahil grabe po, hallelujah, ang sugat yung bata at doon sa kanyang ulo, mga minamahal. Kaya kailangan naming mapa-CT scan dahil doon sa emergency hospital, wala pong CT scan, mga minamahal. Kaya dinala namin sa Davao, Tagum Regional Hospital sa Davao del Norte. Pagdating namin doon, mga minamahal, sira din yung CT scan nila, kaya binigyan kami ulit ng referral para po dalhin yung bata sa Davao City, sa Davao Medical Center, mga minamahal. At doon, hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa unang dalangin na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Well Estrada Almeida nung, hallelujah, sinaksak yung bata, hallelujah, doon sa CT scan, hallelujah, lumabas, mga minamahal, wala pong blood clot. Clear, hallelujah, yung ulo ng bata. Praise the Lord, hallelujah. Ngunit, hallelujah, kailangan po ng medication ng bata dahil sa dami pong sugat at lamog ng kanyang katawan. Kailangan i-confine yung bata. Doon na, mga minamahal, nag-umpisa yung, hallelujah, problema, hallelujah, pinansyal. Kaya naibinta ko na po yung aking jeep, mga minamahal, para po pantustos sa pangailangan, hallelujah, doon sa bata. Pati mga gamit namin, mga minamahal,
naibenta na rin namin hanggang, hallelujah, nakalabas yung bata sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit halos binalik kami mga minamahal sa zero na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Napakahirap, hallelujah, dahil nandyan inuusig ka. Ngunit, hallelujah, hindi kami nawalan ng pag-asa. Mayroon yung time, hallelujah, hallelujah, dumalo yung aking beloved wife at maliit pa yung aking beloved son noong panahon na yun. Dahil beloved children's choir yung aking beloved son doon sa probinsya, mga minamahal, naranasan, hallelujah, ng aking mag-ina na maglakad papunta sa ating banal na gawain at pabalik, mga minamahal. At mayroong time, hallelujah, na nananalangin, hallelujah, nag-uusap yung aking mag-ina. Dahil kasalukuyan noon na nandito ako, dahil nag-apply ako para ibang bansa, mga minamahal. Ang sabi ng aking beloved wife, sana anak, araw ng bukas, linggo, sana hindi na tayo maglalakad. Ngunit, hallelujah, wala silang pira, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, hallelujah, ang ginawa ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Habang naglalakad, hallelujah, aking mag-ina, papunta, hallelujah, sa sakayan ng tricycle, para pupunta sila sa ating banal na gawain. Hallelujah. Nandyan, tuwang-tuwa yung aking beloved son. Hallelujah. Na unti-unti po nakakapulot. Hallelujah. Mamiso 5 piso at 10 piso. Ganon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Mayroon na silang pamasahe papunta sa ating banal na gawain. At ganon din naman po sa pagbalik. At ako naman po dito, mga minamahal. Hallelujah. Habang inaantay ko yung aking visa. Hallelujah. Papunta ibang bansa. Dumalo kami dito na aking beloved bayaw noon. Hallelujah. Maliit pa siya, mga minamahal. Maaga kami, hallelujah, dahil yung aming daanan dyan sa Barangay Balaya noon, napakahirap pa po, mga minamahal. Grabe, kaya wala kaming pangkaryada na tricycle, kaya maaga pa lang, pupunta na kami dito. Kaya sabi ko, sana pagpalain tayo ng bisikleta upang hindi na tayo masyadong maagang pupunta dito sa banal na gawain kapag araw ng overnight. Ngunit, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dumating yung aking visa, mga minamahal. Hallelujah, lahat, hallelujah, yung bisikleta nga hinihiling ko, hallelujah, hindi po, hallelujah, pinagkalubyan natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Bagkus binigyan kami ng isang single na motor at 2 tricycle, mga gamit namin, hallelujah, masakyan, paglalo sa ating banal na gawain. At nandyan, hallelujah, yung kutya ng mga kapitbahay ng loved ones mo. Dati, mga minamahal, hallelujah, mayroon kaming daanan na shortcut, mga minamahal. Ngunit hinarangan niya ng mga tinik-tinik ng kawayan para hindi kami makadaan. Kaya pilit kaming umikot, hallelujah, doon sa kanilang pag-umpok-umpukan, doon sa malaking puno ng mangga, doon kami dadaan. Hallelujah, nandyan yung kukutyain kang nakaputi, mayroon na namang asikasuhing kaso si attorney, mag-aanak na naman ng binyag. Ganon, hallelujah, sari-saring mga kutya, ngunit hindi po namin tinitingnan yan, mga minamahal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil, hallelujah, dumating yung time, hallelujah, na yung lupa na hinarangan na yan na hindi kami makadaan. Hallelujah, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ito po ay pinagkaloob sa amin. Praise the Lord. At Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan nakatayo yung aming tahanan, mga minamahal. Hallelujah. At lahat ng mga gamit namin na nabinta, hallelujah, nung panahon, hallelujah, nung disgrasya yung bata, ay pinalitan pa sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus ng mga higit pa sa doon, sa mga nawala naming mga gamit. Ganon, hallelujah. Kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpakihan para sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay na talagang imagine, mga minamahal, yung bata, ito ay patay na, ngunit ito ay muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay na ang ating dakilang Diyos ay buhay at makapangyarihan sa ministeryong ito. Amen. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, huwag tayong mainip, mga minamahal, dahil ang ating dakilang Diyos, hindi siya naiinip
na magpala sa bawat isa sa atin at hindi rin siya naiinip na pagalingin ang ating mga karamdaman. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At tayo na po idadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Cuarquera. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. At Praise ako rin the po ay Lord. buwabati po na magandang tanghali na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran po. Muli ako po ay buwabati po na magandang tanghali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus at sa araw na ito, dahil po andyan ako'y patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na makatayo po dito para ipahayag po ang kanyang kamanghamanghang gawa. Nagpapasalamat po ako sa nagdaan po na tunay na nababalitaan po natin yung 3 super typhoon na napadpad po dito po sa atin pong Northern Luzon. Pero salamat sa mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat po na andyan po sama-sama tayong ligtas na nakakapunta po dito sa banal na gawain. Salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus the Lord. sa nagdaan po na ipinagdiwang po natin ang 24 Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary na andyan po na matiwasay po yung panahon po sa mga oras na yon. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po ako'y kinahabagan na maka-attend po at kinahabagan din po na makaawit. Kaya salamat po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa akin. Dahil po maalala ko muli, nais ko po muli patotoo nung during ganito rin po na tag-ulan po yon. Andyan po na convention po namin sa Baguio. That time po, pababa na po kami. Alam niyo po mga minamahal, hindi po inaasahang pangyayari. Nakita po namin yung tuloy-tuloy po na pagragasan ng lupa po sa aming harapan. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, lalo po kaming natakot nung nakita po namin yung driver na nagpanik na po. Sa bandang likuran po namin, tuloy-tuloy pa rin po yung sasakyan. Sa bandang kanan po namin, andyan na, bangin na po kaagad. Alam niyo po mga minamahal, once po na hindi po huminto yung pagragasan ng lupa sa mga oras na yon, panigurado matatabunan po yung aming sasakyan at mahuhulog po kami sa bangin. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil tayo tinuruan na ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan at kapahamakan, talagang tumawag lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamalang yung abang lingkod ay nag-rebuke lamang po ng Hallelujah in Jesus' name sa himala ng mahal na Panginoong Yesus. After a minute lamang po, dyan na pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. At Hallelujah. iniligtas po kami na wala pong nangyaring masama po sa amin. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. 4 months ago na po ito nangyari, pero ngayon ko lamang po ulit ipahahayag ang pag-iingat niya po sa aking pong beloved mother. Alam niyo po mga minamahal, one Saturday po, nandito po kami na aking pong beloved kapatid na naki-join po ng practice po sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved mama ay mag-isa lamang po siya sa tahanan po sa mga oras na yon. Alam niyo, mga minamahal, sa hindi po inaasang pangyayari, meron pong pumasok po na isang lalaki po sa loob ng aming tahanan at talagang tinutukan po ng kutsilyo po ang aking pong beloved mama. Alam niyo po mga minamahal, talagang hindi na po alam ang gagawin po ng aking pong beloved mama sa mga oras na yan dahil na-corner na po siya. Na-corner na po siya. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. That time po, tumatawag po ang aking pong beloved mama sa amin pero hindi po namin nasagot dahil po andyan po na busy po kami dito sa church. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Unahin lamang po natin ang kanyang kalooban at hindi niya tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, nag-rebuke lamang po ang aking pong beloved mama ng Hallelujah in Jesus' name. At sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na frozen po yung lalaki na yan. At that time po, yun po yung time na nakatakbo po ang aking beloved mama palabas po sa bahay. Kaya Praise maraming Lord. po Hallelujah. salamat dahil po pinag-ingatan niyo po akong beloved mother na wala pong masamang nangyari po sa kanya sa mga oras na yan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus.
Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan po ng aking karamdaman dahil po, alam niyo po mga minamahal, year 2021, November po, ang inyong abang lingkod ay na-diagnose po na nagkaroon po ako ng tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, grabe po yung panghihina ko. Maglalakad lamang po ako, andyan po na hihingalin po ako, kakanta lamang po ako dito sa harapan po. Andyan po na abot-abot ko po ang aking pong paghinga at grabe po yung pag-ubo ko po, grabe po yung sakit ng dibdib at likod ko po. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi lamang po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan at sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, after 1 year, andyan po na ako po yung nagpa-check up muli sa doktor po. Noong una sabi nila, itest daw po yung saliva na nanggagaling po sa aking baga. Salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil po, andyan po na nag-negative po ako sa result. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinasasalamatan ko din po nung talagang nag-apply po ako ng panibagong trabaho. Talagang andyan na dati po may nakikita po silang spot sa aking pong baga. Pero salamat sa mahal na Panginoong Hesus nung ako po yung nagpa-check up po nung lately lamang po. Andyan na as in clear na po yung aking pong x-ray. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan. At nagpapasalamat din po ako nung nagkaroon din po ako ng karamdaman na acute otitis externa po kung tawagin nila, yung grabe po yung pagnanana po ng aking tenga. Akala ko po nung una, andyan po na may insekto pong pumasok po sa aking tenga, pero yun po pala that time po, andyan na nagkaroon na po pala yung infection po. Pinapabalik po nila ako para magkaroon po ng mini operation, pero hindi na po ako bumalik at pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoong Hesus na mag-ayuno na lamang po ako. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-start, talagang nararamdaman ko pa po yung sobrang kirot at sakit, pero nag-start po akong mag-ayuno po sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus. After po nung desire ko po na makatapos po ng pagpa-fasting, andyan po na pinagaling po ako na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nang walang pinapatak na gamot, nang hindi po ako nakaroon ng mini operation sa mga oras na yon. Salamat sa kabutihan ng mahal na Panginoong Hesus. Salamat dahil po bagamat di karapat-dapat, andyan na patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Christine Cualquiera sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang tunay mga minamahal na andyan lagi ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal na talagang walang lugi sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Noong mga nakaraang bagyo, mga minamahal, talagang nagkaroon ng landslide, mga minamahal, diyan sa part ng south, ngunit talagang mayroong mga tao na natabunan, mga minamahal. Ngunit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang nandyan ang landslide at patuloy na siya ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating beloved kwarta, yung lahat po ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating
Mga beloved choir, beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Praise the Lord. Hallelujah.
for all the earth had trembled. The sun had hid its face, and all the men that walked with him had turned and run away. They crucified thy Savior and laid him in a tomb. The light that once brought love and hope is slipped away that afternoon. Satan gleamed with pleasure that day at Calvary, for he thought he had won a mighty victory. And like him, all of the demons of hell began to cheer. Oh, but little did they know that the end was growing near. Early Sunday morning, just like Jesus said, he broke the curse of sin and death, and he rose up from the dead. And now we have a new beginning in the kingdom that has no ending. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. The curse of sin is broken, and we have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. He's the author and the finisher of our faith. The stone they threw away is the cornerstone today. Death has no more victory, and the grave has no more sting. Hallelujah, hallelujah. Wonderful Counselor, the mighty God is He. The everlasting Father, He's the precious Prince of Peace. He's the Word that lives forever. He's alive, He's alive. Hallelujah, Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's alive. Yes, Lord. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe. I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. I believe the truth.
know my heart is full of the glory and the wonder of your name. I believe the power that raised you is alive in me right now, and the joy within my heart can't be contained. Yes, Lord, yes, Lord, I believe, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. I believe the tomb is empty, 'cause I know my heart is full of the glory and the wonder of your name. I believe the power that raised you is alive in me right now, and the joy within my heart can't be contained. Yes, Lord, I believe, I believe. Alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe, I believe. Yes, Lord, I believe you're alive in me. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, I believe. The judge said yes, yes to your will, yes to your way, yes to your love, yes to your hope, yes to your power, yes to your goodness, yes to your faithfulness, yes to your blessing. Yes, Lord, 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 yes, Lord. I believe. I'm gonna shout aloud to the rock of my salvation. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, I believe.
troubled at night. He filled their heart, and they felt they would die. But they failed to remember that the Master was nigh. He spoke the word, the wind all stood still. Even the waters, he obeyed his will. He conquered the storms, just like he will mine. If I just remember that he lives deep inside. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, he stays always near. He lives in my heart, and he hears when I cry. I call on his name till the storm passes by. Hallelujah. Read in the Bible, walk with him, brought light to the darkness. When the way goes through dim, how great it would be to have his step leading mine, but to walk with the Master all of the time. And when trials come and death seems so nigh, I call on the Master. I know he gives me on time. And when I'm in trouble and my body is in pain, all I have to do is call on his name. So why should I worry? Why should I fear? When the pain says Jesus, he stays always there. He lives in my heart, and he hears when I cry. I call on his name, till the storm passes by. Reading the Bible will within, brought light to the darkness. When the way goes folding, how great it would be to have his steps leading mine, and to walk with the Master all of that time. And when trials come and death seems so nigh, I just call on the Master. He said he'll be there all time. And when I'm in trouble and my body is in pain, all I have to do is call on his name. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, he stays always there. He lives in my heart, and hears when I cry. I call on his name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? With the very same Jesus, he stays always.
storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus is always near. In my heart, and when I cry, I call on His name till the storm passes by. Why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? The very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. I call on His name till the storm passes by. Patuloy natin awitin ang awitin ko sa mga tinaramdaman ng banal na presensya natin, mga Panginoon. Samantalahin po natin ang mga nataong ito. Andito kasama natin ang ating Diyos na buhay. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays
I'd follow His name till the storm passes by. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ating malapay. God bless you are. Hallelujah. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. You make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You fill my hunger with honey from your sweet, sweet word. Worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Amen. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Walang hanggang pasasalamat. Palagi namin pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sa iyong napakatamis na presensya na muli yung ibinuhos sa aming kalagitnaan. O God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon muli na talagang hindi tayo pinababayaan. Nandiyan ang kanyang pag-aaliw. Amen. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At God, maraming salamat sa ating Diyos na buhay. Talagang nariyan siya sa tuwing tayo po ay nanlulupaypay. Tayo po ay nakaramdam ng mga talagang masasabi natin mga kapighatian. At nandiyan ang pag-aaliw ng malapain sa atin na hindi tayo pinababayaan. Tayo po ay magpatuloy sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang hapon na po ang ipinapabot sa lahat ng mga anak ng Diyos sa ating kapiling sa araw na ito. Sa ating live webcast viewers, sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating mahal na Panginoon at atin pong pinapabot ang ating dubling paggalang at pagmamahal sa ating kagalang-galang at minamahal na Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, and our dearly beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. Magandang hapon po sa ating minamahal na mga kapatiran, at ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tayong maminamahal ay dito na po sa portion ng ating pong pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. At may mga ilang talata po tayong babasahin. Sinabi po dito ng Leviticus 27:30, at lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon, maging banal sa Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, and all the tithes and all of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. Sinabi ng Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon kamuling susukatin. Ano pong ating ibibigay? Malakay chapter 3, verse 8 and 9, sinabi rito, maminamahal, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako, ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninanakawan sa makatuwid bagay sa buong bansa. At ang sabi ng 11 ng Deuteronomy
Deuteronomy chapter 11, verses 26 and 27. Ang sabi rito, mga minamahal, narito inilalagay ko sa inyong sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon, nung Diyos na aking inuutos sa inyo sa araw na ito. Ang sabi dito, mga minamahal, ngayon medyo ating ibahin yung ating pong babasahin dito sa pangatlo na babasahin ko. Sinabi rito sa Deuteronomy 28, talatang 15 hanggang 30 o 20. Ang sabi rito, ngunit mangyari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, na isasagawa ang lahat ng kanyang mga utos at ang kanyang mga palatuntunan na aking inuutos sa iyo sa araw na ito, na lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Susumpain ka sa bayan, susumpain ka sa parang, susumpain ang iyong buslo at ang iyong palayok, susumpain ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa, ang karagdagan ng iyong bakahan at ang anak ng iyong kawan. Sumpain ka sa iyong papasok at sumpain ka sa iyong paglabas. Ibubugso ng Panginoon sa iyo ang sumpa, ang kalituhan at ang saway sa lahat ng pagpapatungan ng iyong kamay sa iyong gagawin, hanggang sa ikaw ay mabuwal at hanggang sa ikaw ay malipol na madali. Dahil sa kasamaan na iyong mga gawa, na sa kayo'y ginagabayan, pinabayaan mo ako. Ito, maminamahal. Kakaiba yung aking binasa dahil ito po yung mga sumpa sa mga ayaw talagang makinig. Ayaw talagang pahalagahan itong pagbibigay. Actually, maminamahal, dapat ang pag-uusapan ay mga pagpapala. Pero matagal na natin itong laging pinag-uusapan na bawat kamay na hipuin ng mga matatapat na Kristiyano ay pagpalain. Gawin ng ulo, hindi gawin ng buntot. Pero ang sabi rito, kapag hindi mo gawin, ang pagbibigay na ikasapung bahagi tandog, iniimbot mo, pinag-intirisan mo, hindi naman sa'yo. Sinabi kanina sa ating unang binasa, 27:30 ng Leviticus, ang ikasampung bahagi at handog ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Ito po'y banal sa Diyos. Sa Kanya ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, sinabi, mamili tayo, pagpapala o sumpa. Pagpapala kapag sumunod ka, sumpa kapag hindi ka susunod. Kaya binasa natin itong mga sumpa. Lahat daw ng mga salot na darating, kahit anong pagsisikap mo, lalong-lalo na maminamahal yung mga pinatikim pa lamang ng ating mahal na Panginoon mga pagpapala. May mga pinatitikim pa lang, akala nila tuloy-tuloy na yung pagpapala. Pinatikim pa lang, nawawala na, umaalis na. Sila maminamahal ay talagang buong akala nila, kaya na ng kanilang bisig, kaya na ng kanilang katalinuhan, kaya na ng kanilang abilidad. Alala ko yung isang kapatiran diyan sa dako ng Metro Manila. Nagmamayari ito ng printing press, na malaking printing press nung araw. Lumapit sa ating mahal na pastor. Dala-dala yung kanyang napakalaking, yung baboy na lagayan po ng mga barya. Nung magkrusada tayo, bankrupt po yung kanyang, bankrupt na po yung kanyang pagawaan. Dinala niya yung buo at ibinigay sa mahal na pastor. Sabi ng mahal na pastor, magkukrusada tayo, wala po akong maihahandog, wala akong maibibigay. Na-bankrupt yung aking negosyo, yung pong pagawaan ng mga kalendaryo, yung mga lahat ng mga politos, lalo na ngayon, mag-i-eleksyon. Na-bankrupt maminamahal. Ang sabi niya, wala akong maialay, gusto kong ipagprimo ako na maibalik sa akin lahat ng aking mga kliyente, lahat ng aking mga kaibigan, na ako'y makabalik at masuportahan yung aking negosyo na yan. Ibinigay niya maminamahal, ipinagpray ng ating mahal na pastor. Ang sabi nating kagalang-galang na pastor, hallelujah, magtapat ka lamang, kung ikay ibalik na malapayinan yung pagpapala sa iyo, huwag ka na talagang mag-attempt na humiwalay sa gawain, huwag ka na
mag-attempt na talagang magsasarili dahil ang Diyos ay pinatitikim lang sa'yo, ipapatikim lang sa'yo ang mga pagpapalang ito. Ito na, maminamahal. After ng prayer, nagulat siya, maminamahal. Ibinigay na yung kanyang buong ipon talaga. Punong-puno yung malaking lagayan ng baboy. Yung alam naman natin, maminamahal, yung mga ginagawang alkansya. Pagkatapos, maminamahal, nagulat ang ating malapastor dahil nagpatuto siya at lumapit na naman sa malapastor, salamat sa prayer mo. Ngayon, ibinalik na malapayong, tumawag ang aking mga kliyente, tumawag ang aking mga partner, at ngayon pinagkatiwalaan uli ako. At bubuuhin muli namin yung aming pong negosyo. Palakpakan po natin ang ating malapayong. Tuwang-tuwa siya, maminamahal. Dininig na malapayong ang prayer ng kanyang propeta, ng end-time prophet. Abay, nung katagalan, maminamahal, nung talagang pinagpala na, hinahanap na ng ating mahal na pastor. Nasaan na si brother ganito? Hindi natin babanggitin. Dahil baka maminamahali, mapaul ulit tayo. Nakikinig sila, napapanood tayo. Habang hinahanap niya mahal, nakikitanong siya, nasaan na ba si brother ganito? Ganito. Mahal na pastor, hindi namin alam eh. Ano pong nangyari? Grabing search namin kung nasaan na. Medyo nag-boom na ang negosyo, tinalikuran ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi na dumadalo at talagang nasilaw na doon sa ibinalik ng malapay na kanya pong pinagkakitaan. Sa madaling salita, totaling nawala. Alam niyo, maminamahal, kinalimutan na rin ng ating mahal na pastor. Hindi na niya tinanong. Pero patuloy ang kanyang prayer. Patuloy ang prayer ng ating kagalang-galang na pastor. Alam niyo, maminamahal, nabalitaan na lang po namin. Bigla na namang bumulusok ang kanyang negosyo. Talagang totaling nawala na siya. Tingnan niyo po. Ibig sabihin, ito po ang dapat pakatandaan ng mga Kristiyano. Kaya nga, akin pong itong binasa, nang sabi rito, lahat ng mga salot na ito, nasabi rito, lahat ng mga salot, lahat ng mga sumpa ay babalik sa iyo. Kapag ikay tumalikod, kapag ikay umayaw, na gawin itong iyong naumpisahan, natutunan sa ministeryong ito. Ang Diyos po ay nagpapala. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sa mga matatapat at matatalino na mga Kristiyano, nagbibigay, hindi inaantala gaano kalaki ang kanilang binibigay. Ang mahalaga na sulod nila ang kalooban ng ating Panginoon. Pinagpala ang mga Kristiyanong ito. Dahil ang atin po ngayong pakatandaan, ang pinakamahalagang bagay, nakasalalay dito ang ating kaligtasan. Ang pagpapala po, dito lang po yan sa mundo. Hindi po madadala yan doon sa piling ng mahal na Panginoon at sa impyerno. Amen. Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kung grabing pagpapala mo ngayon dito sa mundo, hindi mo madadala yan doon sa kabilang buhay. Hindi mo madadala yan doon sa impyerno. Hindi mo madadala yan sa langit. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Anong nangyari, maminamahal, sa mga kapatiran natin na pinagpapala? Pinatitikim lamang. Sinabi ng 3 John, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlo po yan. Physical na pangatawan, palalakasin, ang bulsa mo, punuin ang pagpapala, yan ang pinansyal. At ang pinakamahalaga din, yung pangatlo, yung sinabi doon, even as thy soul prospereth. May prosperity ang iyong kaluluwa. May kaginawaan ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaluluwa. Kapag ikay magtapat. Sa mga tumalikod, sa mga umaayaw, sa mga hindi nagtatapat, ano kaya ang kanilang matanggap? Kayo na lang ang humusga. Kayo na lang ang mag-isip kung anong patutunguhan nila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Zaccheo, maminamahal, sa Luke chapter 19 verse 1 up to 11, mabasa ninyo dyan. Si Zaccheo, hindi pinangaralan na magbigay ng may katapatan ng ikaputandog. Dumaan lang ang mahal na Panginoon at dumaan sa kanilang tahanan. Pagdating sa kanilang tahanan, maminamahal, gustong makita ni Zaccheo sino si Jesus at ano ang mahal na Panginoong Jesus. At narinig at nabasa ang isip ni Zaccheo ng ating mahal na Panginoon. Umakyat pa siya sa may matinik na puno na singkamuro, at tumapat doon ang ating malapit. Sabi na, Zaccheo, alam kong nilaman ng puso mo, bumaba ka dahil dadalawin kita sa bahay mo. Pagdating sa bahay, maminamahal, tuwang-tuwa, si Zaccheo, bumaba. Pagdating sa bahay, walang ano-anong sabi. Pagdating ng mahal na Panginoon sa loob ng bahay ni Zaccheo, sabi kagad niya, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan, ibibigay ko sa mga dukha.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 4 na beses, mahal na Panginoon, ibabalik ko sa mga sinisingil ko na buwes na sumusobra ako. Tingnan niyo po ang pagbibigay. Kung gaano ka makapangyarihan ang pagiging matapat na pagbibigay na ikasapong bahagi tandog. Pagkatapos nagsalita ang mahal na Panginoon, nagsabi ng mahal na Panginoon, sa araw na ito, dumating sa tahanan ni Sakeo, sa tahanan mo Sakeo, dumating ang kaligtasan. Sa tingin natin, anong nag-trigger sa mahal na Panginoon? Bakit dumating ang kaligtasan? Doon sa katapatan ni Sakeo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang gusto ng mahal na Panginoon. Ipadama sa atin, iparating sa atin sa araw na ito. Hindi mo pag-aari ang ikasampung bahagi tandog. Sa bawat 1,000 mong kinikita, 200 lang ang inihingi na mahal na Panginoon. Ang tithes is 10%. Ang sabi ng Biblia, tithes and offerings. Sinabi ng propeta ng Diyos, ating end-time prophet, tumbasan mo ang iyong ikasampung bahagi. So another 10%. Pinaka-minimum, 20% giving. Minimum po, katanggap-tanggap. Pero marami tayong mga kapatid na pinagpapala, hindi nakukontento sa 20%. Sa mga baguhan lang yan. Ginawa nila 30% na, 40%, 50% ang kanilang binibigay. Alam niyo, maminamahal, hallelujah, lumago ang kanilang mga hanap buhay. Itinaas sila ng ating mahal na Panginoon. Iniluklok sila sa pinakamataas, pinakamatayog na kalalagayan ng kanilang trabaho, sa aspeto ng kanilang trabaho. Bakit maminamahal? Dahil hindi natutulog ang mahal na Panginoon. Kapag matapat ka, hindi ka na magbabagting ng iyong trompeta, naririnig at nakikita ka na malapay sa iyong katapatan, susuklian ka niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat 100,000, 20,000, 1,200,000, napakaliit ang inihiling. Si William Colgate, maminamahal, taga-probinsya pala yan, probinsyano yan, Amerikano. Habang ginawa niya yung kanyang produkto, hallelujah, yun ang palaging naririnig ko sa ating beloved mama dear nung araw, kapag siya ay nangangaral. Siya maminamahal ay kanyang iniipon yung kanyang ikapo at handog. Hanggang nabuo ito, may lumaki ng lumaki. Nagulat maminamahal si William Colgate. May-ari ng Colgate. Anong ginagamit natin ngayon? Hindi po matumba-tumba yung Colgate. Yung Kristiyano pong may-ari nan at talagang nagbibigay ng may katapatan at nawiwil nun siya sa Amerika. At hanggang sa atin naririnig natin, ang mga Kristiyano dito, hindi na tayo lumayo. Ang daming mga Kristiyanong pinagpapala. Dati-rati ang mga tahanan, kubo-kubo. Kapag umuulan, umuulan din sa loob. Kapag umiinit, umiinit din sa kanilang loob. Talagang grabe, walang sasakyan, wala lahat. Pero naging matapat sa pagbibigay ng ikaputandog. Ngayon nagbibiglang ng mga sasakyan, nagbibilang ng mga tahanan, pinagpalang lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya maminamahal, ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Actually po, ang pagpapaliwanag na ito ay hindi po tayo kinukuhaan ng atin. Ang kinukuha lang po natin dito ay ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Ikasampung bahagi at handog. Kaya magbigay ka upang masuportahan ang pangailangan ng kanyang banal na iglesia, upang magpapatuloy ang paglago ng banal na iglesyang ito sa pangangaral ng mabuting balita. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob. Ihanda na po ninyo ang inyong pagkakaloob. Magbigay kayo na may kagalakan dahil ang Diyos ay nagagalak sa mga Kristiyanong nagbibigay ng may kagalakan. Praise the Lord.
nandito na po tayo sa harapan mga ining, mga kabataan para sama-sama tayong makinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mangaral. Palakpakan muna natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Ating mong pinagkaloob mo pagkakataon sa ating mong beloved elder, Brother Jobin Pierre. Palakpakan natin muli ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dahil natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan aming pinakamalapay. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. At sa pagkatoy, binibigay mo kami sa amin, malapay no kami sama-sama. Sa aming pupupuri sa iyo sa buong araw at ang maraming po lahat. Sa pandalangin, namin ginagamit may Banggis na Will Estrada, Almeida, kanilang mga anak, ating mga beloved workers. Madalahin kami sa iyo, tumingin kami kapatawaran, sa kami subukan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa aming panahon. Huwag mo nawatig namin na pagkasala ko na puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap na iyong mga salita. Sa aming pag-aaral ng salita, lagi sa mo baglikod sa gana, aking mo lang magawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalawa papapalang espiritual. Sa aming mahal kapag sa dako ito. Lalo ang pumami naman ang bisita, aming mga beloved viewers. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, lahat ng gawa ng kaaway, we commit to cast out and the mighty name of Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo na po makaupo mga minamahal at ating po nga pag-aralan ng salita ng Diyos. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat, sa pintulutan ng ating pong beloved and preacher, ako bubatiin sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kayo lang po ay magantabay, ating mga beloved viewers, at saka kayo po ay lubos na pagpapalahin ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa beloved family ng ating pong beloved parents in the Lord. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa kanila pong maging sa ating beloved Islam Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating mga beloved workers, good afternoon po, maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Amen? Amen! Praise the Lord. Dapat handa na tayo ngayon mga minamahal. Amen. Yung mga bata, itabi natin para hindi tayo maistorbo sa ating pong pag-aaral sa salita ng Diyos. Ating pag-aralan, unang talata dito sa aklat ng Lucas, kabanatay 1, talatay 37. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 1, ang talata po ay 37, ganun po sinasabi, sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng, yan po mga minamahal ay ating nabasa dyan. Sabi niya, marami sa mga Kristiyano, sa mga Christ believers, now belonging to various religions, that they do debates, proving their faith better over the other. Amen. Didebate sila, mga minamahal. Lahat ito naniniwala sa mahal na Panginoong Yesus. Amen. Pero hindi sila magkasundo. Iisang Biblia ang gamit, pero hindi magkasundo, mga minamahal. At ating pamamagatan ng ating pong pag-aaralan, mga minamahal, diversities of faith. Amen. Sabi na aklat ng Lucas 1:37. Ating basahin doon, mga minamahal, yung ating unang talata. Amen. For God, with God, nothing shall be impossible. That's the word. Amen. Yan po, alam na natin yan. Amen. Amen. But, dapat mga minamahal, pag sinabi mong sa Diyos, walang imposible, we should believe on that by heart, by mind, and by soul. Amen. At yan ang dahilan mga minamahal sapagkat kinakailangan mapatunayan natin mga minamahal ay
yung ating pong paniniwala diyan ay pangkakapitan natin parati yan. Sa kabila ng problema, hindi ka dapat namumroblema. Amen? Amen? Sabi nga dito sa aklat ng Jeremiah, Kabanata 32, talata 17 hanggang 18. Kindly. Dito po sa aklat ng Propeta Jeremias, ang kabanata po 32, at ang talata po 17 hanggang 18, ito po sinasabi, Panginoong Diyos, narito, iyong ginawa ang langit at ang lupa sa pamamagitan ng iyong malaking kapangyarihan at sa pamamagitan ng iyong unat na kamay, walang bagay na totoong napakahirap sa iyo, na ikaw ay nagpapakita ng kagandang loob sa mga libu-libo at iyong ginaganti ang kasamaan ng mga magulang sa sinapupunan ng kanilang mga anak pagkamatay nila. Ang dakila na makapangyarihang Diyos, ang Panginoon ng mga hukbo, ay kanyang pangalan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi sa English, mga minamahal, sabi niyan, Lord God, behold, Thou hast made the heaven and the earth, and by Thy great power and stretched out arm, and there is nothing too hard for Thee. Walang bagay na mahirap sa iyo. Amen. Pag sinabing walang bagay na mahirap sa iyo, yung problema mo sa utang, hindi yan mahirap sa Diyos. Amen? Yung problema mo sa, sinabi ng doktor, wala ka ng pag-asa, mamamatay na yung mahal mo sa buhay, hindi yan mahirap sa Diyos. Amen? Pag sinabi, mami, na maikukulong ka na, dahil na yung kaso mo talagang talo ka na, hindi yan mahirap sa Diyos na may panalo yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil there is nothing too hard for Thee. Ang Diyos, mga minamahal, ay mayroong pong kakayahan na magpayaman ng tao. Lahat magsabing Amen. Totoo po yan, mga minamahal. So may kakayahan siya. Ibig sabihin, dumating yung mga karangyaan sa buhay. Amen? Ang Diyos, mga minamahal, ay may kakayahan na magpagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Amen. Maging yan ay cancer, maging yan ay COVID-19 na patunayan na natin marami nagpapatotoo. Lahat yan pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Exodus 15:26, huwag na natin basahin. Sabi diyan, I am the God that healeth thee. So dapat by heart, by soul, and by mind, dapat mga minamahal, ating pinanghahawakan ng mga salita niyan. Ang ating Diyos, mga minamahal, ay kayang baguhin ang masamang tao, ang mamamatay tao. Marami tayong mga kapatid, dati-rati mga rebelde. Sila po, mga minamahal, ay dahil sa lipunan kanilang kinagagalawan, naging mga mamamatay tao. Ang ilan upahan para pumuksa ng buhay ng tao. Isang araw, nakilala nila ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga krusada. Nangaral ang man of God, ating mga pastor, ating mga beloved workers sa iba't ibang dako, mga minamahal. Nung kanilang marinig ito, mga minamahal, ngayon kasama na natin nagpupuri sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. May kakayahan ng Diyos magbago, even sa pinakamasamang tao, kayang baguhin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kung ang anak mo ngayon, drug addict, huwag kang mag-alala kapatid, nothing is too hard for our God. Walang imposible sa Diyos. Amen? Ang ating pong mga buhay, mga minamahal, kung titignan niyo mga minamahal, si Pablo, siya po yung pamamatay. Bakit binago naman ang Panginoon? Naging manggagawa naman ang Panginoon. Naging apostol naman ang Panginoon. Kasi ang Diyos may kakayahan na baguhin. Lahat tayo, ang ilan tayo mga minamahal, ang ilan chismosa, sugarol. Sabi naman nagpapatotoo mga minamahal. Ang ilan, alak, sigarilyo, bisyo nila mga babae, kung ano mga minamahal. Pero lahat tayo, binago ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos natin may kakayahang magligtas sa oras ng kapahamakan. Amen? Amen? Sabi ng Jeremiah 33 verse 3, Call unto me and I will answer thee. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. And I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Alam na natin lahat ito mga minamahal. Kaya nakita nyo yung tatabunan ng
landslide, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Yung kapatid natin nabangga, mga minamahal, tumilapon, mga minamahal, pagdapo sa lupa, bumangon, nagpagpag lang, hindi nasaktan. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon, sapagkat may kakayahan ng Diyos, mag-ingat. Amen? Amen? Alam niyo yung kantang, Somebody's Praying for Me? Amen? May mga tuhod na nakaluhod sa bawat araw. Kaya tayo pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Eroplano, magdadive ng eroplano, madidisgrasya ng mga minamahal, babagsak ang eroplano. Ang isang Kristiyano yung nandun, lahat kasama niya, hindi Kristiyano, sumigaw, hallelujah, praise the Lord. Nakita ng mga tao, mga minamahal, may malaking kamay, humawak sa eroplano, at sila pinag-ingatan, pinalapag, at sila hindi na-disgrasya at hindi namatay. Bakit? Ang Diyos ay may kakayahan. Paano mangyari yon? Nothing is too hard for our God. Walang mahirap sa ating Diyos. Amen? Amen? May kakayahan ng Diyos, tumugon ng lahat ng iyong pangangailangan. Mula sa gagastusin mo pamasahe, pambayad sa kuryente, utang mo na pinagkakautangan mo, kung ano mang kapahamakan meron ka ngayon sa oras na ito, may kakayahan ng Diyos tumugon sa lahat ng ating pangangailangan. Lahat ng naniniwala sa lahat ng mga talatang yan, sumigaw ng praise the Lord. Pumalakpak ng malakas sa ating Diyos. Kung pinaniniwalaan natin yan, bakit nag-aalala pa rin ang Kristiyano? Bakit mula kanina ang ilan hindi magkapalakpak? Dahil sa problema, dahil sa kung anong dahilan. Akala ko ba ang Diyos nagpo-provide? Akala ko ba ang Diyos walang mas imposible sa Kanya? Akala ko ba anong problema meron ako kayang tugunin ng Diyos? Pero bakit hindi mo humapuri ang Diyos? Dahil nag-aalala ka, nag-aaburito ka, may karamdaman ka. Akala ko ba walang mahirap sa ating Diyos? Ang problema diyan, mga minamahal, may mga Kristiyano na hindi marunong gamitin ang mga kakayahan ng ating mahal na Panginoon. Mateo, Kabanata 6, talata 25 hanggang 30. Kindly. From the book of Matthew chapter 6, verses 25 up to 30. Kindly. Lahat po muna ay pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Aklat po ng Mateo sa Kabanata 6, talata 25 hanggang 30. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay. Kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa sa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? That's right. Wariin ninyo ang mga liryo sa parang kung paanong nagsisilaki, hindi nangagpapagal ni nangagsusulid man. Gayon may sinasabi ko sa inyo na kahit sa Salomon man, sa buong kaluwalhatian niya ay hindi nakapaggayak na gaya ng isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya? Amen. O kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, bakit tayo nagwo-worry? Knowing all the capabilities of God, the power and mighty God, mga minamahal. Amen? Alam natin lahat yun. Sabi tayo, nag-amen tayo lahat eh. Pero nag-aburito ka pa rin. Hindi mo magawa magpuri. Dahil sa may problema ka, brother, maintindihan mo ko. May karamdaman ako eh. Mayroon ako problema, mayroon ako mga dapat suliran, dapat ayusin. Dapat naintindihan mo. Alam ng Diyos yan, naintindihan ako ng Diyos. Mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, kung alam mo ang Diyos may kapangyarihan sa lahat at walang mahirap sa Kanya, hindi ka dapat nag-aaburito, hindi ka dapat nag-aalala, patuloy sa oras ng pagpupuri, puri ka lang ng puri, dahil alam mo Diyos ang tutugon sa pangangailangan mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Bakit nagkakaburito tayo? Verse 30, pakibasa, ating balik yun, mga minamahal. Matthew 6, verse 30. Ang sabi diyan, mga minamahal. Amen. Paki-check doon sa mga. Sabi diyan, wherefore, if God so clothed the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall He not much more clothe you, O ye of little faith? Kaya pala nag-aaburito tayo dahil kakaunti yung pananampalataya natin. Alam mo na makapangyarihan ang Diyos, kayang gawin ng Diyos, pero hindi mo pinananampalatayanan ng buo. Kunti lang. Nakabase kasi sa nabasa mo sa libro, narinig mo sa mga kwento, napanood mo sa telebisyon. Kaya ito lang, hanggang ganito lang ang kaya mong ibigay na kakayahan ng mahal na Panginoon. Sabi niya, O ye of little faith. Let me clarify these things. Hindi pinag-uusapan dito kung mayroon kang maliit o malaking pananampalataya. Okay lang lahat yon. Pero the reason kung bakit mo hindi ini-enjoy ang pagiging tunay na anak ng Diyos dahil sa level ng pananampalataya na meron ka na kayang gawin ng Diyos sa iyong buhay. Amen? Amen? Kaya kung little faith tayo mga minamahal, normal yun. Sabi niya nga dito mga minamahal, ating basahin to para madaanan ng nanito. Lucas, kabanata 17, talatay 5 hanggang 6. Tingnan niyo mga minamahal. Even the apostles themselves. Amen? Ang sinasabi nila mga minamahal, kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 17, talata po ay 5 hanggang 6. Ganito po sinasabi. At sinabi ng mga apostol sa Panginoon, dagdagan mo ang pananampalataya namin. Amen. At sinabi ng Panginoon, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng isang butil ng binhi ng mustasa, sasabihin ninyo sa puno ng sikomorong ito, mabunot ka at matanim ka sa dagat at kayo'y tatalimahin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga apostol man, mga minasinasabi ng mahal na Panginoon, dagdagan mo yung aming pananampalataya. Sabi ng mahal na Panginoon, sa totoo lang, maski na magamutin lang na pananampalataya meron ka, say unto the mountains, be yonder to the sea, and it will follow you. Ganun kagrabe yung faith. Amen? So yung faith, malaking pananampalataya, maliit pananampalataya, ay importante, mayroon kang pananampalataya sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano nagkakaroon ng problema? Kapag yung pananampalatayang maliit mo, yung benepisyo mo doon, ay hindi ka kontento. Kapag yung pananampalataya mong tinatanggap, ay hindi ka kontento at ikaw ay nagsimulang mag-alala. Dahil ang pananampalataya mo sa Diyos, ito lang yan eh. O di yan na darating sa iyo. By your faith. Di ba? You shall receive. Di ba? So, ibig sabihin mga minamahal, kapag hindi ka na nakontento, yun ang issue doon. Amen. Bakit si brother, bakit talagang marami siyang pagpapala, ba't ako hindi? Si brother, grabe yung kanyang pananampalataya na kayang ibigay sa kanya ng Diyos eh. Ikaw hanggang dito ka lang eh. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bago tayo magpatuloy dyan, mga minamahal, let me give you biblical samples of little faith and big faith. I tell you, kimaliit, kimalaking pananampalataya, hindi yun ang issue. Ang issue ay kapag hindi ka na nagiging contented sa mga pagpapalang meron ka at naiinggit ka na sa ibang mga Kristiyano na pinagpala na mahal na Panginoon. Sample. Some Christians envy other Christians because of the diversity of their level of faith. Bakit ang ibang mga Kristiyano enjoying abundantly all the blessing? Bakit sila maraming pagpapala? Is there favoritism with God towards His children? Yung mga Kristiyano, meron bang favoritismo sa mahal na Panginoon? Wala po. Sigurado ako niyan. Amen?
Totoo yun. Walang paborito. Mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, for God so loved the world that He gave it His only begotten Son. Whosoever. Hindi na sinabing, yung my brother lang, yung my sister lang, yung mga Manila lang, yung mga Amerika lang. Hindi. Whosoever believe it in Him should not perish but have everlasting life. Patas-patas magmahal ng Diyos. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, lahat tayo fairly taught of how to do or receive blessing. Lahat tayo tinuruan. Kylie, Hebrew Kabanati 4 talata 2. Kylie. Ang sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 4, at ang talata po ay 2, ito pong sinasabi, sapagkat tunay na tayo pinangaralan ng mabubuting balita. Gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan. Dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Lahat tayo pinangaralan sabay-sabay. Amen? Iisang salita ang naririnig natin na sintinuro ng mahal na pastor. Amen? Amen? Ang sikreto kung paano tayo magkaroon, maging victorious, maging prosperous in the times of deliverance, yung provision, yung lahat ng salita na mahal na Panginoon, yung mga nabasa natin noong una, itinuro na sa atin lahat yon mga minamahal. Pero sabi ng talata, lahat tayo pinangaralan na mabubuting balita, gaya rin naman nilang lahat. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang mga nangaririnig. Yun palang dahilan kung bakit iba-iba yung pagpapalang meron tayo. Doon na nananampalataya ka, may faith ka, kaya lang yung ilan, konti ang pananampalataya. Yung ilang grabe ang pananampalataya nila. Amen. Pagdating sa pagbibigay, ay ibang usapan niya, brother, importante, puri ako. Ala, sige, walang problema doon. Hindi ka nagtatapat eh. Di sige. Pero kung walang dumating sa yung pagpapala, ay huwag kang magmukmuk sa Diyos. Bakit? Kunti lang ang pananampalataya mo eh. Hindi mo pinanampalataya na salita ng Diyos, yung sikreto ng pagpapala, yung sikreto ng deliverance, yung sikreto ng victory. Hindi mo kasi sinunod. Gusto mo yung sayo lang. Amen? Kunti lang kasi. So kung anong natanggap mo, base sa ginawa mong pagsunod, mga minamahal, huwag kang sumama ang loob sa Diyos. Ang gayusin mo kung paano mo sundin ang ipinangaral sa atin na pari-pareho. Kapag sinunod mo yan, ginawa mo yan na may pananampalataya. Kung paano kami pinagpala, pagpapalain ka rin ng mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So kung gusto mong mayroon kang kotse, kilalanin mo ang Diyos na may kakayahang magbigay ng kotse. Gusto mo ng marami kang tahanan na bato, kilalanin mo na ang Diyos ay may kakayahan magbigay ng magagandang tahanan, magagandang mga properties, magandang kalakasan ng katawan, kaya magpagaling, magbago ng masamang puso, kaya niyang gawin yan. Ang sabi niya, lahat ng mga salita ng mahal na Panginoon, sundin mo. Siya lalakip sa iyo ang salita ng mahal na Panginoon. Narinig mo nga, pero narinig, pinakinggan mo ng walang pananampalataya. Ibig sabihin, di totoo yan. Amen? Narinig mo, ipinangaral na ang Diyos ay may kakayang magpagaling. Di totoo yan. Na may kakayahan ng Diyos na magbigay ng kakayahan ng kayamanan o mga buhay na talagang maayos. Di totoo yan, di ko magbibigay. Walang pananampalataya. Kailangan daw, kapag napakinggan natin ang salita ng Diyos na ipinapangaral sa ating lahat dahil walang paboritismo sa Diyos. Amen? Manampalataya tayo at
ganapin ang salita ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. It depends on the level of our faith in Jesus. Nakadepende yan sa level ng ating pananampalataya sa mahal na Panginoon. Yung kanyang kayang gawin sa atin. It is how we know about Jesus. Gaano ba kalalim ang pagkaalam mo sa kayang gawin ng mahal na Panginoon sa iyong buhay? His capabilities, His power, love for sinners like you and me. Yung kanyang pag-ibig, yung kanyang kapangyarihan. Amen? Yung kanyang kakayahan para sa isang makasalanang tulad mo at tulad ko. May tao na pag nangailangan ng pagpapagaling, kailangan puntahan ng ating mga beloved workers kapag hindi sumasama ang loob. Amen? Amen? Kailangan malihan. Walang problema doon. Amen? Pero maniwala kayong may mga taong dahil sa kanilang laki ng pananampalataya, maski na hindi sila puntahan ng mahal na Panginoon, ay kaya nilang matanggap ang kanilang ipinapanalangin sa Diyos dahil sa kanilang pagkilala sa mahal na Panginoon. Tingnan niyo yan, ha? Akala natin mga minamahal ko sa lihans. Walang problema doon. Amen? Pero, yan kung yan ang panampalataya mo, so be it. Walang problema. Pero mayroong mga Kristiyano, mga minamahal. Basahin natin, Mateo, Kabanatay 8, talatay 5. Italon natin sa 7 hanggang 10. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 8, ang talata po ay 5, talon sa 7 hanggang 10. Ganito po ang sasabi. At pagpasok niya sa Capernaum, ay lumapit sa kanya ang isang senturyon na sa kanya'y namanhik na nagsabi, Panginoon, ang aking alila ay nararatay sa bahay, lumpo at lubhang nahihirap. Amen, praise the Lord. 5 pala, amen, praise the Lord. Dito po sa may 7 hanggang 10 po, amen, praise the Lord. At sinabi niya sa kanya, paroroon ako at siya'y aking pagagalingin. At sumagot ang senturyon at sinabi sa Panginoon, hindi ako karapat-dapat na ikaw ay pumasok sa ilalim ng aking bubungan. Dadapot sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alila. Amen. Sa 9, sapagkat ako rin naman ay taong nasa ilalim ng kapamahalaan na may nasasakupan akong mga kawal at sinasabi ko rito, yumaon ka at siya yumayaon. At sa isa ay halika at siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at kanyang ginagawa. Right. Sa 10, at nang marinig ito ni Jesus ay nagtaka siya at sinabi sa nagsunod, katotohanan sinasabi ko sa inyo na kahit sa Israel man ay hindi ako nakasumpong ng ganito kalaking pananampalataya. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. See? Akala natin kapag tayo nanalangin mga minamahal, ay kailangan puntahan, sige ilihan. There's nothing wrong with that. I keep on saying. Yan ang pananampalataya mo eh. Amen? Pero may mga Kristiyano na kayang gawin na hindi siya nilalapitan. Kaya niyang tanggapin ang kagalingan. Because of his faith. Ang sabi niya, yung senturyon, ang sabi niya, sa totoo lang, mahal na Panginoon, grabing pagsaludo, grabing pagrespeto sa mahal na Panginoon. Sa totoo lang, mahal na Panginoon, sabi na, mahal na puntahan ko, pagalingin ko, ilihans ko, sabi na, mahal na Panginoon, sabi na, mahal na Panginoon, alam kong hindi ako karapat-dapat na puntahan mo sa aking bubong. Grabe magrespeto ang mga malalaking pananampalataya, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? I am not worthy na puntahan mo sa aking bubong dahil alam ko talagang hindi ako karapat-dapat. Sabihin mo lang ang salita at siguradong mangyayari. Grabing pananampalataya yan. Amen? Amen? Ano naging dahilan ng senturyon, mga minamahal na opisyal? Sabi niya, ako rin ay makapangyarihan tao sa aking posisyon. Pag sinasabi ko sa aking tauhan, gawin mo to, ginagawa niya. Bigyan mo ko nito, binibigay niya. Punta ka dito, pumupunta siya. So makapangyarihan siya bilang tao. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, alam kong makapangyarihan ka, just say the word, mangyayari ang iyong sinabi. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon! Yan ang malaking pananampalataya. Amen? Amen? Nangyayari yun dahil sa how deep you know the power of Jesus.
Kung kilala mo ang kanyang kapangyarihan, ang kaya niyang gawin, at pinanghawakan mo yan, sinasabi ko sa iyo, nothing is impossible with our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marcos Kabanata 5, talatay 25 hanggang 30, italon sa 34. Kylie, pakibilis, medyo mabibitin tayo sa oras. Marcos 5, talatay 25 hanggang 30, talon sa 34. At isang babae na may 12 taon nang inaagasan, at siya'y napahirapan na ng maraming bagay na mga manggagamot, at nagugol na niya ang lahat niyang tinatangkilik, at hindi gumaling ng kauntiman, kundi bagkus pang lumulubha siya. Napagkarinig niya ng mga bagay tungkol kay Jesus, ay lumapit siya sa karamihan, sa likuran niya, at hinipo ang kanyang damit, sapagkat sinabi niya, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako. Amen. At pagdakay na ampat ang kanyang agas, at kanyang naramdaman sa kanyang katawan na magaling na siya sa salot niya. At si Jesus, sa pagkatalastas niya, agad sa kanyang sarili na may umalis na bisa sa kanya, ay pagdakay pumihit sa karamihan at nagsabi, sino ang humipo ng aking mga damit? Sa 34, at sinabi niya sa kanya, anak, pinagaling ka ng pananampalataya mo. Yumaon kang payapa at gumaling ka sa salot mo. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. See the power of faith? Amen? Nakita niyo yung kapangyarihan ng pananampalataya? Hindi siya nagpa-counsel. Amen? At hindi rin siya basta nagpalapay, lihas mo kumalapay na. Sa kanyang sarili lamang, hindi siya nagsisigaw. Sa isip lamang niya. Mahipo ko man lang ang laylayan ng damit ng ating mahal na Panginoon. Gagaling ako. Grabe! Pag ganun ang pananampalataya mo, yung inagasang babae, mga minamahal, for 12 years, pumunta sa maraming paggamutan, lalong lumalala, ubos ang kanyang kayamanan. Amen? At talagang walang nangyayari, mga minamahal. Yung sa narinig niya, si Jesus nagpapagaling. Ang daming ginagawa. Anong sabi niya, mga minamahal? Marami siyang nabalitaan. Sa kanyang sarili, mga minamahal, kung totoo lahat yan, alam kong si Jesus na ito'y makapangyarihan. Amen? Alam kong si Jesus na ito'y walang imposible sa kanya. Walang mahirap sa kanya. Ang akin lang, sisiksik ako doon, hahawakan ko lang ang damit. Laylayan, ako'y gagaling. See how big is the faith? Amen? Ang gusto kong ipakilala dito sa inyo, sa aralin ito, depende sa pagkakilala mo sa Diyos. Ano man ang iniisip mong kayang gawin ng Diyos sa iyo, mangyayari sa iyo kung nananampalataya ka na kayang gawin yan ng Diyos sa iyo. Hindi siya nalilimita sa kung anong kaya iniisip mo na sabi ng kung sino nagkukwento sa iyo. God is able. May kakayahan siyang gawin lahat ng bagay na yan. Kaya nga nating is impossible eh. Amen? Amen? Ang mga pastor, nung nagkaroon ng mga Scud missile, magkakaroon ng putukan ng gira, nandito siya, tumigil ka! Sinawan niya Scud missile, tumigil ang missile, documented yun. Tumitigil ang missile sa ere. Imposible! Pero nothing is impossible with God. Kung pa yan ang pananampalataya mo, mangyayari sa'yo! Amen! Kailangan mo lang panghawakan ang pananampalataya na yan. Maniwala kang may mga Kristiyano that even the time of the apostles, ang ginagawa nila, doon lang sila sa gilid-gilid ng daan. Para sa pagdaan ni Pedro, matamaan man lamang sila ng anino ni Pedro. Mga minamahal, sila'y gagaling. Hindi sila kailangan kahawakan. Hindi sila kailangan kausapin. Matamaan lang. Sila'y gagaling. Because of their faith. Kayang gawin ng Diyos yan sa pamamagitan ng kanyang apostol na si Pedro. Gagaling kami. Matamaan lang kami ng kanyang anino. See? Mga bagay na talagang hindi may paliwanag pa paano nangyayari.
Pero ang sabi diyan, mga minamahal, the power of God is varied and wide in scope. Capabilities and powers of Jesus is too powerful that even enriching our needs. Huwag mong lilimitahan ang kapangyarihan ng Diyos, kapatid. Amen? Amen? Hindi mo pwedeng limitahan ang kapangyarihan ng Diyos. Ang ilan, sometimes nagkakaroon ng debate. Bakit kailangan magtrabaho? Oh, ito issue yan noon. May mga sinabihan natin, sometimes mga workers. Bakit kailangan magtrabaho ang worker? Dapat the worker should live by faith. Altar lang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? If everything is provided, kapag yung mga Kristiyanong ipinapanalangin na araw-araw ay natututong magtapat, hindi na nila kailangan magtrabaho. I repeat, kung ang mga tupa na ipinapanalangin nila mula hating gabi hanggang sa umaga, walang ginawa, ipanalangin. Pag sila'y pinagpala, matutulang magtapat. Ibigay ka 10 bahagi handog. Hindi na nila kailangan magtrabaho. Hindi na nila kailangan magbukid. Hindi nila kailangan kung anong sinasabihan natin na di ba? Akala natin tayo perfecto. Kaya sila ginagawa yung kapag nakita natin ng mga workers natin, nagtatrabaho, mahiya ka sa sarili mo! Hindi ka kasi nagtatapat. Pero kung tayo lang marunong magtapat, hindi na sila kailangan magtrabaho. Amen? I repeat, hindi masama kung nagtrabaho ka o hindi. Ang point yan, siguraduhin mo lang na masaya ka at kontento sa ginagawa mo. Si Pablo, apostol ng Diyos, bakit kinakailangan magtrabaho? Pakibasa mga kapatid, 2 Tesalonica, Kabanata 3, talata 7 hanggang 11. Lahat po ng hindi inaantog, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kylie. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo sa mga tiga Tesalonica, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 7 hanggang 11. Ito po sinasabi, sapagkat kayo rin ang nakakaalam kung paano kami ay inyong dapat tularan, sapagkat kami ay hindi nangag-ugali ng walang kaayusan sa inyo. Ninagsikain man kami ng walang bayad ng tinapay ng sinuman, kundi sa pagpapagal at sa pagdaramdam na gumagawa gabit araw, upang kami ay wag maging pasanin sa kanino mang sa inyo. Hindi dahil sa kami ay walang karapatan, kundi upang kami ay mga kapagbigay sa inyo ng isang uliran, upang kami ay inyong tularan. Sapagkat noon pa mang kami ay kasama ninyo, ay kaming iniutos ito sa inyo. Kung ang sino man ay ayaw gumawa, ay huwag din namang kumain, sapagkat aming nababalitaan ang ilan sa inyo na nagsisilakad ng walang kaayusan, na hindi man lamang nagsisigawa, kundi mga mapakialam sa mga bagay ng iba. Ibigay ang palakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahala, bakit nagtrabaho ang apostol ng Diyos? Di ba sabi sa live by faith? Amen? Depende yan sa sitwasyon na kinaroroonan mo, kapatid. Mapalad ka. Kapag ikaw kinaroroonan mo, masagana matapat ng mga Kristiyano, okay yan. At everything is okay, walang pasaway. Sa panahon ni Apostol Pablo, maminumahal, lahat ng mga hindi pasaway na Kristiyano, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Tinan niyo sabi yan, sapagkat aming, pakibasa muna mga minamahal dito sa talatang 7 lang muna. Talatang 7. Tinan nyo sapagkat kayo rin ang nakakaalam kung paano kami ay inyong dapat tularan. Kaya na ginawa niya yon because the apostle wanted to set an example. Amen? Maging ehemplo sa mga Kristiyano. Sabi diyan, sapagkat kami ay hindi naugali ng walang kaayusan sa inyo. Next. Ni nagsikain man kami ng walang bayad ng tinapay ang sinuman, kundi sa pagpapagal at sa pagdaramdam
na gumagawa gabi't araw upang kami ay huwag maging pasanin sa kanino man sa inyo. Ang pagsagawa ng trabaho na sinasabi niyo, both physical and spiritual, nandoon sa trabaho pero nanalangin pa rin. Amen. Hindi tumitigil. At ang sabi niya, mga minamahal, hindi dahil sa kami ay walang karapatan. Pumalagpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Tinawag sila ng mahal na Panginoon. Kaya dapat lang, ang sinas kung huwag na natin basahin, pero alam natin, mga manggagawa na mahal na Panginoon, they have the right dun sa kasabong bahagit handog. Amen. Ang problema, hindi binibigayan ng mga Kristiyano. Kinukuha pa rin. Ay, di talaga nga, di ba? Sabi niyan, kundi upang kami ay magbigay sa inyo ng isang uliran upang kami ay inyong tularan. Kylie, kapag kami ay kasama nyo, ay aming inutos sa inyo, kung ang sino man ay ayaw gumawa, ay huwag namang kumain. May mga tamad na Kristiyano, amen, gustong mag-enjoy ng kagalakan, amen, kasi sabi ni Brother Joben, depende yan sa pananampalataya ko sa mahal na Panginoon. Maski na ako'y uupo lang dito sa bahay ko, darating ang pagpapala. Pero pagdating sa pagbibigay, hindi ka naman nagtatapat. Amen. Pagdating sa paglilingkod, di ka naman dumadalo. Naglilingkod ka nga, di ka naman mainit na Kristiyano. Pagdating mo sa banal na gawain, inaantok ka naman. Amen? Amen? Your wish is too high, but your faith is too little. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kung gusto mo ng mataas na pananampalataya, yung wish mo darating mataas, sigurado yan. Kailangan mag-synchronize yan. Sa isip, sa pananampalataya, sa gawa, dapat kung ano ang itinuro ng mga pastor, gagawin yan ng mga anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, tuloy natin mga minamahal, may mga Kristiyano, sapagkat amin nababalitaan ang ilan sa inyo, sisilakad ng walang kaayusan. Amen? Na hindi man lamang nagsisigawa, kundi mga mapakialam sa mga bagay ng iba. Mga marites. Amen? Tapos asa na maraming pagpapala, hindi naman ginagawa ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi po pwede yun. Malalaman nyo, the fruit, makikita nyo sila sa pamagitan ng kanilang mga bunga. Amen? Amen. Kaya kailangan mga minamahal, every situation, level of faith, it is our decision. Kung gusto mo ng marangyang buhay, panghawakan mo with faith. Not, hindi lang sa pananampalataya, kundi pati sa gawa, ang kayang gawin ng mahal na Panginoon. Hindi pwedeng pananampalataya, tapos sabi mo, hindi mo nang ginagawa pananampalataya mo. Amen? At ang sabi diyan, it is our decision. Kung ano man meron tayo ngayon, yun lang kasi ang ating pananampalataya. Sigurado yan, mga minamahal. Yung ating mga kapatid, paano malaman mo ang isang janitor maging manager? Amen? Paano? Yun ang kanyang pananampalataya. Ginawa niya yun sa mga napapakinggan niya na salita naman na Panginoon, pagtatapat, paglilingkod, kabanalan, lahat ginagawa niya dahil alam niya ang Diyos ang magbibigay sa kanya ng magandang buhay. Hindi siya napagod. Maski na dumating ang mga pagsubok sa buhay, hindi niya binitawan yun. Niyan na nakita ang salita ng Diyos nagkatotoo sa kanilang mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. I repeat, kimaliitan yung pananampalataya, kimalaki yung pananampalataya, walang issue dyan. Ang masama, kapag hindi ka na masaya sa resulta ng iyong pananampalataya. Hindi ka na kontento. Mag-question ka na. Mainggit ka na sa iba. Huwag mong questionin ang mahal na Panginoon. Questionin mo ang iyong ginagawang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Isa pa. James chapter 2, verses 9 up to 10. Kelly. Aklat ng Santiago, Kabanata 2, talatay 9 hanggang 10. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal.
Aklat po ng Santiago sa Kabanata 2, talatay 9 hanggang 10. Datapwat kung kayo'y nagtatangi ng mga tao, ay nangagkakasala kayo, at kayo'y hinahatulan ng kautusan na gaya ng mga swail. Sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa 10, sabi niyan, tingnan niyo sa 10, sabi niyan, sa 10. Ang sabi ng 10, but if you, 10, verse 10, for whosoever shall keep the whole law, yet offended in one point, he is guilty of all. Dapat kung gusto mo talagang panampalatayanan na talagang yung buong kapangyarihan ng Diyos, wala ka dapat lalaktawan sa kanyang mga utos. Ano mga yon, brother? Hindi ko naman memoryado lahat, kaya kailangan dumalo parati sa gawain. Kasi kailangan malaman mo lahat yun. Amen? Hindi mo pwedeng alam mo na kagad yun. At alam ko na yan, narinig ko na yan. Kailangan dumalo pa rin para ma-remind tayo na ang lahat yun kailangan para ating panghawakan yung kakayahan ng Diyos sa ating pong mga buhay. Palakpakan po natin ang ating malabay, no? Amen? Amen? Dahil kapag naptisod ka sa isa, ayaw mo sundin ang isa. Amen? Ayaw din naman na Panginoon yung atras abante na pananampalataya. Go ako ngayon. Ay, hindi na muna. Ay, hindi pwede. Sabi ng talata, mga minamahal, huwag kang aasang tatanggap ng anuman. So, nasa iyo ngayon, desisyon. Kung ikaw ay nasa maliit na pananampalataya at nakita mo kulang ang pagpapalang natatanggap mo dahil sa iyong pananampalataya, walang problema. May solusyon dyan. Lahat muna ng gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ikalawang Samuel, Kabanatay 12, talatay 7 hanggang 8. Last verse. Beloved instrumentalist, please. 2 Samuel, chapter 12, verses 7 up to 8. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ikalawang Samuel, Kapitulo 12, ang talata po ay 7 hanggang 8. Ganito mo nasasabi. At sinabi ni Nathan kay David, ikaw ay lalaking yaon. Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Pahirang kita ng langis maging hari sa Israel at aking iniligtas sa kamay ni Saul. 8. At ibinigay ko sa iyo ang bahay ng iyong Panginoon at ang mga asawa ng iyong Panginoon sa iyong sinapupunan. At ibinigay ko sa iyo ang sambahayan ng Israel at ng Juda. At kung totoong kakaunti pa ito, ay dadagdagan pa kita ng gayong bagay. Pumalagpag po tayo ng malakas, mga minamahal. Sabi niya, ito kasi yung time na si David pinagpala, despite na pinagpala na, kinuha pa niya yung si Batsiba, asawa ni Uriah, yung matapat niyang lingkod, mga minamahal. Ginawa pa niyang concubine, mga minamahal, mistress niya. Amen? At nagalit ang malapay sa kanya. Sabi niya, binigyan na kita lahat ng pagpapala. Lahat. Yung babae kailangan mo na bigay ko sa iyo. Even yung kaharian, binigay ko na sa iyo. Tinan yung last word na sinabi ng mahal na Panginoon. Kung kulang pa ito, magsabi ka lang, bibigyan pa rin kita. Lahat ng mga kulang pa, ang kanilang pagpapala sa oras na ito, sumigaw ng praise the Lord. Huwag kang mahiya. Dahil gusto natin siyempre lahat maging marangya ang buhay. Amen? Ayaw natin huwag ba nagawain, kailangan mo makiusap sa bus driver. O ito kailangan ito para madalisay ng ating panampalataya. But ang sabi ng mahal na Panginoon, mag-request ka lang, huwag kang mapagod. Dahil kung kulang yan, bibigyan pa kita. Dagdagan mo lang ang iyong pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! So ang Diyos natin may kakayahan, walang limitado ang kanyang kakayahan. Ating pagkakilala lang sa Kanya ang may limitado. Sa pangangaral na ito, mga minamahal, sinasabi ko sa inyo, with God, nothing is impossible. Na walang imposible yan.
Pero kung gusto mo ng grabing pagpapala, panghawakan mo lahat ng kanyang mga salita at tuparin mo ang kanyang mga utos. Langit, lupa, mapaparam, ngunit ni isang tuldok sa kanyang mga salita, hindi magbabago kailanman. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Minsan ay dumarating mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Mga pagsubok sa'yo'y dumaraan naman. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Si Jesu Cristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na mga kabiguan sa buhay mo, sa tatawag sa Kanya. Praise the Lord. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Pagsubok sa'yo'y dumaraan naman. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Titibay si Jesu Cristo, ang sabi ng Panginoon. Praise the Lord. Ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon, ang sabi ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Alam niyo mga minamahal, these opportunities God is offering us, hindi ito lahat ini-enjoy. Mapapalad, ang sabi ng talata, mapapalad ang sino mang tinawag ng Diyos. Blessed are they whom you are called.
power of God is unlimited. Walang hangganan ng kapangyarihan ng Diyos. Any problem, lahat ng suliranin, lahat ng mga problema meron ka, lahat ng mga alalahanin, lahat ng mga bagay na ikinatatakot mo sa iyong buhay, ikinaaburido mo, dahilan kung bakit hindi mo magawang maglingkod ng todo-todo. May kakayahan ng Diyos tumugon sa lahat ng bagay na yan. Ang sabi niya, tumawag ka lang. Magpapakita ako sa iyo ng mga bagay na hindi mo nakikita. From this moment, learn to trust God. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. Ako'y magbabago mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. At ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Let us pray. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Tumawag tayo sa Diyos. Heavenly Father, maraming salamat po sa iyong mga salita. Tinuruan mo kami na aming abutin ang aming mga potentials sa pagiging anak ng Diyos. Itinuro mo sa amin ang grabing kapangyarihan meron ka at kakayahan, grabing pagmamahal na itinuro mo sa amin. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami na makatupad sa iyong mga salita. Tulungan mo kami ng gawin ng tamang aming pananampalataya upang aming maganap ang iyong banal na kalooban. Sa iyo lamang kami umaasa. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Malabangista World Estrada Almeida. Aming mga minaman na mga manggagawa. Our beloved children ng ating mahal na pastor. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal ko. Tayo po may karamdaman. Kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Walang imposible sa Diyos. Amen. Lahat ng bagay ay kayang gawin ng ating mahal na Panginoon. Maging sa ating po mga minamal na mga bisita sa oras na ito. Kayo aning minanya muna na aming iyong tanggapin ang mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya sa isang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay buhay, nakikinig na iyong mga salita. Bawat panalangin meron tayong nakapapakinggan ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Kinakailangan na pinito upang sa ipapatawad ang iyong kasalanan, tagapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang huli ay ang bautismo sa Espiritu Santo.
Gawain na naman na Panginoon sa iyong pagpapatuloy. Hindi una tuli lang ito, kundi simula pa lamang naaw ito upang kayo aming makasama hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Tanggapin niyo muna ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa oras na ito. Ngayon ko lang nalaman, grabe ang kapangyarihan at pagmamahal ang ibinibigay mo sa amin. Opportunity na binigay mo sa amin ay napakalaki. Gusto kong ma-enjoy ang mga pagpapalang ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan, sampu na ang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Dahil natin tumalangin mga para sa ating mga minamahal kapatid, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan at pinakamalapay na Jesus, narito yung mga anak, mga baguhan, tumugon sa iyong panawagan, ano man dahil ang kanilang paglapit sa iyo, malapay noon, tugunin mo sa mga kaparaanan, walang bagay na mahirap sa iyo, malapay noon. Dalangin namin sa pandalangin na aming gagawin, minamalabang Lista Estrada, amin na, beloved children, beloved family ng ating pong mahal na pastor, aming mga beloved workers, dumadalangin kami sila, patawarin sila sa kanila mga nagawang pagkasala. Isulat kanila mga pangalan sa aklat ng buhay. Maging sa kanila mga mahal sa buhay. Nawa malapay noon, nawa hindi unat ulito, kundi simula pa lamang na ang paglilingkod. Makasama din sila, namin silang kasi yung pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming sawat panalangin. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaliwang kamay sa parte ng ating po mga karamdaman. Maging sa ating mga minamahal na bisita, sumama na kayo. Pwede na po kayo mga minamahal dahil tinanggap niyo ng malapay noon. Kung kayo may karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay, itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay, itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, alam namin, mahal na Panginoon, na yung salita. Kapag aming maramdaman sa Espiritu, kami makapangiran palasin na latang gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin na aming ginagawa, minamahal Lista Estrada, amen. Amin po maminamal ang gagawa. Aming sinasaway lahat ng demonyo makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, heart attack, lahat ng gawa ng kaaway. I command to something in the mind of Jesus. Be healed in Jesus' name. Mga palulupay-pay, pagbabag sa iglesia, lahat aking sinasaway sa makapayang pangalan ni Jesus. I command you to go out in Jesus' name. Lahat gawa ng kaaway, I command Jesus' name. Be healed. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Sabay talon, amen. Ang kinin natin na yung ating po may panalangin ay ating pong natanggap na. Hindi yung tatanggapin pa lang. Natanggap na natin. Amen. Sapat yan ang salita ng mahal na Panginoon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos sa ating pong pagkakalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo na po dadapos.